Mayroon po tayong gaganapin na friendly debate ngayong gabi at andito po ang tema. Patutunayan na walang batayan sa aral ni Kristo ang doktrina katolika patungkol sa original sin ayon sa Biblia. Affirmative, Philippine basa ng MCGI at ang negative naman Alvin Gitamundok ng RCC. At paalalahan ko lang kayo na gusto po natin na maayos ang pag-uusap na ito. Pag hindi po kayo nakinig sa moderator, iiwan ko po kayo sa ere. You can find any other moderator if you want. Gusto ko lang na klaruhin yan para po mayroon po tayong kaayusan. Okay po ba kayo mga okay po ba kayo na ako pa rin ang kukunin yung moderator, debaters? Yes, Mr. Moderator. Hanggat maaari po, wala po tayong kayong lahat o kayong dalawa, magkaibigan po tayo. Wala po tayong papanigan dito. Okay? So, okay, Mr. Moderator. Salamat po. Nag-agree po ang ating dalawang panig sa mga rules at sa kanilang the flow of the debate is I think yung basic lang. Handa na ba kayo both debaters? Yes, Mr. Moderator. Okay po. Awa tulong po ng Diyos. Okay. Alright. So ngayon pong gabi ay simulan na po natin ang first affirmative stand or first stand ng affirmative for 15 minutes. Set po natin muna yung oras at once na magsalita ka affirmative, paanda rin ko ng oras. So proceed po. So gagawin po natin ang pag-uusap na ito. Magliliwanagan lang po kami ng katwirang dala ng aking kausap at yung katwirang babasahin ko naman sa Biblia. So, patutunayan ko, ito po ang aming tema, na walang batayan sa aral ni Kristo ang doktrina katolika patungkol sa original sin ayon sa Biblia. So, ang ating pong tema, papatunayan natin ayon sa Biblia. Hindi doon sa inimbento sa labas ng Biblia. Meron kasing ganong aral papatunayan pero sa labas ng Biblia. Hindi naman kinakatigan ng Biblia. So, bilang pagpapauna, pagdating kasi sa pananampalataya, ang authority, yung lahing Hudyo. Sa sentidong ang ating Panginoong Hesukristo, ayon sa laman, galing sa Hudyo. Pero, dapat maintindihan natin, bilang authority ng pananampalatayang Kristiyano, pag-akyat kasi ni Kristo, ang hinirang niya si Apostol Pablo na maging tagapangaral, apostol sa mga hintil, sa pananampalataya at katotohanan. Ano ba ang sabi ni Apostol Pablo? Kung ang pag-uusap, ang kaligtasan, ang wika ay nanggagaling sa Hudyo. Pero, kung Hudyo na ang magsasabi, pero ito naman ay katha, hindi nakabatay sa aral ni Kristo, utos lang ng tao. Ano ang sabi ni Apostol Pablo? Dito sa isang talata ng Tito, ito'y nasa 1 at ang talata ay 14. Ganito ang ating mababasa. Na huwag makinig sa mga katha ng mga Hudyo at sa mga utos ng tao na nagsisisinsay sa katotohanan. So kapag katha pala, kahit Hudyo na ang nagsasabi at utos lang ng tao, sinsay sa katotohanan, huwag niyong pakinggan, sabi ni Apostol Pablo. Ngayon, yung pag-uusap dito sa aming tema, yung bang original sin, yung ba biblical ayon sa Biblia, meron bang itinuro si Kristo? Yung the very same term, original sin, nakasulat ba sa Biblia yan? The very same essence and definition ng original sin na di umano. Merong ipinasang kasalanan si Adan doon sa kanyang ginawa na tinatawag na original sin ayon sa kanilang modern dictionary. Yung ba nakasulat sa Biblia na yung inherited or ancestral sin na naipasa ni Adan, meron daw taglay yung bata pagkapanganak.
kung saan yung unbaptized na bata pagkapanganak papasok sa limbo at hindi papasok sa langit kasi nagmana ng original sin. So iisa-isahin natin yung sinasabi ng kanilang publication. Mas authority kasi yun kaysa dito sa ating kausap no? The mere fact na itinitindig niya na tama ang doktrina na yon pero hindi naman nakabatay sa aral ni Kristo. Ano ba ang sabi ni Apostol Pablo? Pag tayo nakasalamuha ng ganitong tagapagturo na magtuturo sa atin ng labag sa aral ni Kristo, ang sabi sa Galacia ganito, sa Kapitulo 1 at ang talata ay 8, datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. So dapat palang itakwil yung magtuturo ng iba sa aral ni Kristo. So tignan natin sa Biblia, the very same essence and definition of the original sin according to their publication, if it is biblical or it is in accordance of what is written by the apostles. So tignan natin, magbasa tayo ng isang batayan. Paki-remind ako, Mr. Moderator, pag 5 minutes na lang po ako, no? Or 3 minutes. Ang sabi dito sa unang Juan, ganito ang ating mababasa sa 3 at ang talata ay 4. Ang sino mang gumagawa ng kasalanan ay sumasalangsang din naman sa kautusan. At ang kasalanan ay ang pagsalangsang sa kautusan. Meron bang nakalagay doon inherited? Pag sumalangsang ka sa utos, meron kang inherited. Wala doon Ang sinasabi ron, pag sumalangsang ka sa kautusan, meron kang kasalanan. So, yung ipinanganak ng isang ina, anong kasalanan ang magagawa nun kung wala pa siyang pagkaalam sa kabuuan ng katwiran at ng kalikuan, ng kasamaan sa mabuti? Ano ang kanyang pagkaalam sa kautusan? Wala. No? Pero bakit sinasabi ng ating kausap, meron daw original sins? In the sense na merong inherited or ancestral sin mula doon sa nagpasa, yun nga si Adan. At yung ginawa ang wika ni Adan, yun yung tinatawag nilang original sin ayon sa kanilang publication. So, the very same essence na ang kasalanan na mamana, wala dito sa binasa natin In fact, hindi pasado ang bata na pwede siyang atangan ng kasalanan kung hindi naman siya nakakasalangsang sa kautusan. Ngayon, maghanap pa tayo ng pangalawang authority. No? Ang sabi ganito sa isang talata ng Santiago, ang may sabi nito, authority, tinuruan ni Kristo ito Nagsulat sa mga kasulatan. Hawak na nga natin yung kanyang sulat na pagbabatayan ng mga Kristiyano para tayo hindi maligaw sa mga nagtuturo sa ating panahon. Ang sabi sa Santiago 5 at ang talata ay 4:17 ng Santiago. Ang sabi ay ganito, 4:17, sa nakakaalam nga ng paggawa ng mabuti at ito'y hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. So, pag alam mo yung mabuti, hindi mo naman gagawin, kasalanan sa'yo. Sino ang sinasabihan ito? Yung may pagkaalam na. Ano ba yung pagkaalam ng isang bata na pagkapanganak? Alam na niya yung kabuuang aral, yung kabuuang katwiran. On the contrary, ano naman ang pagkaalam niya sa kabuuan ng kasamaang nasa paligid niya? Yung kalikuan na kabaligtaran ng katwiran. So, babalik tayo sa very, very same decision na paniwalaan ayon sa mga dalawang sitas na binasa ko na walang inheritance ng bata. Kasi wala naman sa dalawang definition ng kasalanan yung kasalanan na mamana ayon sa dalawang sitas na binasa ko. In fact, hindi nga inaatangan yung bata ng kasalanan pagkapanganak. At wala itong inherited sin kasi sa definition ng kasalanan, pagsalangsang sa kautusan,
yung pagkaalam mo ng mabuti, hindi mo naman ginagawa, kasalanan. So, nasaan doon yung bata may inherited? The very simple definition kasi na pagmamana ng kasalanan, wala eh. Pero, hindi rin inaatangan ng mga authority ng bagong tipan yung bata may kasalanan dahil wala pang ang pagkaalam sa kabuuan, katwiran man o kalikuan man. Ngayon, pumunta tayo kay Apostol Pablo. Apostol Pablo, baka naman iba ang iyong pakahulugan sa dalawang nagsulat. Baka naman kakampi mo yung kausap ko ngayon sa publication nila. May original sin daw yung bata. No? Pagkapanganak, nag-inherit na ng original sin from the ancestors. No? Yun yung tinatawag nilang ancestral sin. O, ang sagot ni Apostol Pablo ganito. Sa isang talata ng Roma, ito'y nasa 14 at 23. Ganito naman ang pagtuturong sinasabi ni Apostol Pablo. Ngunit ang nag-aalinlangan ay hinahatulan kung kumakain, sapagkat hindi siya kumakain sa pananampalataya, at anumang hindi sa pananampalataya ay kasalanan. So dito, isang impormasyon na namang sinasabi ni Apostol Pablo about sa kasalanan. Na yung anumang hindi sa pananampalataya, dapat kasi gagawa ka ayon sa pananampalataya. Ang pananampalataya nanggagaling sa pakikinig ng salita ni Kristo. So, ano naman yung pananampalataya ng bata kung hindi naman niya lubusang maiintindihan yung pinapakinggan niyang aral? Doon kasi nakabase yung katwiran eh. Diba? At sabi ni Apostol Pablo, hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas. Una-unay sa Hudyo, ganun din sa Griego. Sapagkat dito, ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. So, ano ang pagkaalam ng bata doon sa katwiran, sa kabuuan? Para sabihin mo siya, pag hindi gumawa ng hindi ayon sa pananampalataya, aatangan ng kasalanan. Ayun. Yung pagkaalam sa mabuti, hindi ba nakabata Last 5 minutes. Salamat po, Mr. Moderator. So, yung pagkaalam mo sa mabuti, nakabatay din yun sa katwiran ng Ebanghelyo. Yung pagsalangsang mo sa kautusan ni Kristo, tantamot ikaw, kung ikaw ay nasa jurisdiction na ng katotohanan at sumalangsang katahasan sa aral ni Kristo, kasalanan sa'yo. So, lahat yan nakabatay sa aral ni Kristo. Ngayon, let us justify. Ang pakatuli natin ang Diyos. Kasi kapag ang publication nila ang masusunod, ang bata may original sin eh. No? Kahit yung bata, incapable pa na maunawaan sa kabuuan yung aral ni Kristo, okay lang sa kanila kasi may minana naman eh. So, hindi raw pupunta sa langit yun. Kasi unbaptized children will go to limbo. Sabi ng kanilang publication. Kasi, he will not also enter heaven ayon dun sa kanilang publication. So, pasagutin natin ang Diyos sa pamamagitan ng sulat uli ni Apostol Pablo. Dito sa isang talata ng Hebreo 5 at 13, ganito ang ating mababasa. Sapagkat bawat tumatanggap ng gatas ay walang karanasan sa salita ng katwiran, sapagkat siya'y isang sanggol. So, yung bata pala, tulad ng sanggol, walang karanasan sa salita ng katwiran yun. So, salita po mismo ng Diyos ang nagsasabi na ang bata hindi inaatangan ng kasalanan. At wala ka namang mababasa sa Biblia ang ipinamamana at ang ipinahihintulot ng Diyos na maipamana sa anak, kasalanan. Ewan ko sa nila kinuha yung doktrina na yon. Ngayon, patunayan natin na ganun talaga ang katwiran ng Diyos, na ang may pagkakilala sa mabuti at sa masama, yung bihasa na ang pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Ituloy natin ang basa. Ngunit ang pagkaing matigas ay sa mga may gulang. Sa makatwid ay doon sa mga sa pamamagitan ng pamimihasa ay nangasanay ang kanilang mga pakiramdam upang makilala ang mabuti at ang masama. Yun naman pala ang inaatangan ng
ng kasamaan no? Yung may gulang kung siya sasalangsang. Kasi may pagkakilala na siya sa mabuti at sa masama. Nasanay na yung kanyang pakiramdam. Sino? Yung may gulang. Pero yung bata, wala pang karanasan sa salita ng katuwiran sapagkat siya'y isang sanggol. So kung tayo, Kristiyano, naniniwala tayo kay Apostol Pablo na iniutos ni Kristo ipasulat sa kanya yung salita ni Kristo, maniniwala tayo kay Pablo, hindi sa publication ng mga Katoliko na walang batayan sa Biblia. So siguro, sa munting presentasyon ko mga kaibigan ay nakapag-aral kayo at isinulat ninyo ang mga talata at lubos ninyong pinakinggan yung aking sinabi para hindi po tayo mailigaw sa ating panahon ng nagsasabing kuno tagapagturo at kuno sa Diyos na Iglesia. So, sa kasalukuyan po tayo ay live dito sa Debaters Convention. Kaalinsabay tayo din po ay live sa Ilatag ang Pananampalataya. So, sa lahat po ng mga hindi naka-live, nakapasok sa loob, pwede po kayong mag-tune in doon sa ating mga page at inyo pong mapakinggan yung ating pag-uusap sa bagay na ito. Siguro hanggang doon lang po. Hanggang dito lang po muna. Okay. Tapos na po, meron pong ilang segundos ang natitira para sa first stand ng affirmative. Kaya po muli ay nakikinig sa ating usapin ngayong gabi patungkol po kay Bro Alvin ng RCC at saka Lipin Basa ng FCGI. Patutunayan na walang basihan po yung aral ng Katoliko sa doktrina ni Kristo na original sin. So, ayon sa Biblia. So, ngayon po, dadako tayo sa 10 minutes cross ng negative. Okay, so, tanong po tayo. 10 minutes. Alvin, pasok. Maraming salamat, Mr. Moderator, at sa katunggali ko ngayong gabi, si Brad Ilipin Basa ng MCGI. Ang unang tanong ko, Brad Ilipin, very simple. Wala ka bang nabasa sa Biblia na sinasabi na ang tao ay mananalangsang na mula pa sa bahay bata? Wala kang nabasa? Meron. Ito po ang sagot ko. Wala pong sitas na yung bata mananalangsang na. Mr. Moderator, hindi po bata ang sinasabi ko. Ang sabi ko, meron ka bang nabasa mismo na ang tao mula pa sa bahay bata, tinatawag na letra po letra sa Biblia na manalangsang? Sagutin mo, meron ba o wala? Payak yan at simple, categorical. Meron o wala? Yes or no? Wala pa, wala. Wala kang nabasa. Kung may mababasa ako na talata, letra po letra, tatanggapin mo na ngayon na hindi mo pala alam ang Biblia. Yes or no? Hindi, kasi may mababasa rin ako kontra sa babasahin mo. Kaya hindi ko po tatanggapin. Kahit babasahin ko letra po letra, hindi mo pa rin tatanggapin letra po letra? Hindi ko tatanggapin kasi may letra por letra din ako mababasa. So ang kabuuan ng katotohanan nakabatay sa buong salita ng Diyos, hindi sa isang talata. Mr. Moderator, pwede mag-request sa'yo? Cut mo na ang time, Mr. Moderator, tapos ikaw magbasa sa talata, tapos I will make it a premise para malinaw natin, Mr. Moderator, na meron talagang talata. I'm not bluffing. Mr. Moderator, Ray, pwede? You can make a premise, Bro Alvin, but this is the time na mag-question ka. So, tanong lang po. You can make your own premise. So, pwede, Mr. Moderator, based on the Bible, magbasa ako, then I will ask the question. Kaya nga nag-ask ako sa yung permission. Pwede. Maraming salamat, Mr. Moderator. So, Brad Ilipin, ito yung talata. Dito ako magtatanong. Ito bang Isaias 48:8 na sinabi ni Propeta Isaias sa Propeta ng Diyos, letra po letra, na tinatawag na manalalangsang mula pa sa bahay bata, letra po letra? Tanggap mo to, sabi ni Propeta Isaias sa Propeta ng Diyos,
na makapangyarihan sa langit, tanggap mo to o hindi? Yes or no? Isaiah 48:8. Oh, hindi ko tanggap kasi tinatawag yan at hindi yan naka-specific in general na lahat ng bata o lahat Ulitin ko kasi, sa Pilipin. hindi ko nga matatanggap yan eh. Kahit ulit-ulitin mo, hindi ko tatanggapin kasi hindi yan nakabatay sa buong katotohanan ng nakasulat sa Biblia. Kasi may sinas Kahit din sa- ako kontra dyan. Mr. Moderator, Kung gusto mo, mahaba na. kung gusto mo naman ako babasa, kung papayag ka, pag Hindi, kukumpara mahaba na. natin- Huwag, Pilipin, mahaba na yung Oo. sagot mo. Huwag mo ubusin oras ko. You are under cross. Next question. Next. Bantayan mo, Mr. Moderator, 15 seconds ang sabi niya eh. Siya, binaba na from 20 seconds to 15. Sumobra na siya kanila. Ngayon, ang sunod ko na tanong, kahit letra na babasa ko, letra po letra na tinatawag ang tao mula pa sa bahay bata, mananalangsang, ayaw mo talagang tanggapin. Confirmatory. hindi Ayaw naman yan talaga. nakapatungkol. Hindi ko tatanggapin kasi may kontra akong talata dyan. Hindi, letra wag, for letra. basta confirmatory. Basta hindi ko nga confirmatory. tatanggapin. Rules mo yan. Huwag mo Kaya nang hindi ko tatanggapin. mag-explain. Nag-explain ka eh. Hindi ko nga tatanggapin. Kadalina pa ako sumasagot. Hindi tatanggapin. Okay, Nag-explain ka nga eh. Huwag Kaya kang nga, tumawa hindi ko dyan. tatanggapin. Excuse me po, Sundin mo rules mo. debaters. Excuse me, hindi ko tatanggapin. debaters. Ang rules po na about confirmatory, pag confirmatory ang tanong, ang oras po ay nakapatay. So kahit hahaba ng mga ilang segundo yung confirmatory na sagot, ang oras po ay nakapatay, yun ang ating rules. So, Kaya nga, go Mr. ahead. Moderator, nag-agree kami na wala na explanation. So, sunod na tanong. Alam mo ba sa Biblia na may sinasabi letra po letra, sa Biblia, letra po letra, na ang aming mga magulang nagkasala at kami ay nagpasan ng kanilang kasamaan. Alam mo yan na meron yan letra po letra sa Biblia o hindi mo alam? Alam kong Yes or merong no? ganyan, pero hindi inherited ang nakalagay dyan. Hindi ako nagtanong kung inherited ba o hindi. Alam mo ba o hindi? Alam ko nga Confirmatory. kaibigan yung talata na yan at hindi inherited ang Next nakasulat. question. Sunod na tanong. Next question. Kung alam mo, hindi ka nag-bluff, anong talata yan? Letra po letra. Na nagkasala ang aming mga magulang at kami ang nagpasan sa kanilang kasamaan. Letra po Oo, letra. Kung alam mo nasa- talata, anong verse? Walang explanation na, verse lang. Yun ang rules mo eh. Nasa Panaghoy, 5-7. Maraming salamat. Ngayon, batay sa Panaghoy 5:7, ang sunog ko na tanong, letra po letra, na alam mo pala, ang aming mga magulang ay nagkasala at wala na, at aming pinasa ng kanilang makasamaan. Tatanggapin mo yan, letra po letra, o tutulan mo? Tatanggapin ko yan na hindi yan inherited kasi pinasan nga nila Maraming by their salamat. choice. Sige, Maraming susunod na. salamat. Sunod na tanong, saan mo nababasa na yung napasan mula sa magulang hindi inherited? Meron kang talata dyan? Yung Meron talata wala? na yan. Ayun dyan sa talata na yan. Pinasan nila. Ibig sabihin, they are not inherited. By their own choice, pinasan nila yung kasamaan. Hindi nila Brad minana Elipin, yan. meron bang talata? Dapat sagutin mo lang ng talata, huwag kang mag-explain. Ayun nga May yung rules mo talata, yan eh. kaibigan. Sunod na tanong. Ayan yung talata. Kaya nga Hindi ko nag-explain pwede ka eh. makamahuli. Mahaba lang yung explanation mo. Sobrang anong Oh, ayun na. Sumunod ka nga ng rules mo. Huwag kang Ayun na nga, tumawag dyan. 27. Sumunod ka ng rules mo. Hindi ko yan rules Ilipin ha. Linawin natin. Rules mo yan sinangayunan ko. Kaya ikaw muna sumunod yan ka under clause ka. Hindi muna ako susunod yan. Ikaw muna. Kasi you are the one to answer. Susunod na tanong. Kaya ito pa lang. Dito. 5-7. Alam mo pala na itong talata, 5-7. Itong salitang aming pinasan ang kanilang makasamaan. Yung salitang pinasan, we bear. Anong ibig sabihin na? Di ba na nakuha galing sa magulang? Saan galing? Sa magulang o hindi? By their own choice, pinasan nila. Kaya sila. Hindi, saan nagsagot galing? ng kasamaan Sa nila. magulang ba o hindi? Hindi yan sagot sa tanong Hindi ko. sa magulang, by Kung their sinong own nagpasan. will. By their own will, sa kanila, sa sarili nilang choice.
Napasa nila sa kanilang sarili. Pinasa nila Meron by dito nabasa. own choice. May free will ng tao, hindi mo ba alam yun, may free will? Nakasulat ito, free will. Meron dito, itinagdagan mo. Oh. So, yung pinasan nila, that is an act. So, by their free will, pinasan nila, hindi nila minana. Ang pinasan act nila, yung bear, O, kung mabasa ko sa Biblia, pag sinabing pinasan, may act na ginagawa at hindi na mamana. Tatanggapin yung mo ba kasalanan na pinasan, Kaya yung nga, bibigyan kita ng kasalanan, talata. gawa yun na pinasan, O, yung pinasan, yung word pinasan, they are Kasalanan doing na. an act, they are doing Sige, show that down. act by their choice. Showdown, Mr. Moderator, kay meron daw siyang talata na kasalanan mismo ha, pinasan, free will daw, act daw at choice. Kung may mabasa ka talata, letra po letra nga, free will, act of choice. Kasalanan, pinasan, letra po letra, panalo ka. Mr. Moderator, showdown. Hindi, ang sinasabi ko ganito, bago mo, Mr. Moderator. bago mo isway, no? Ang Teka muna, sinasabi ko, Mr. Moderator, yung I word have an objection. pinasan, Yes, Mr. Moderator, yung word pinasan ang sinasabi ko, yung word pinasan. Huwag mong dadagdagan. the time is Objection stop. muna, Mr. Moderator. Go ahead. Mr. Moderator, itong objection ko kasi showdown to Mr. Moderator. Kasi kanina pa siya, wala daw ang aral katoliko sa Biblia. Kaya nga, ngayon, Mr. Moderator, O, showdown ko kung sino... kung may batayan Teka yung muna, aral mo sa teka muna, Biblia I'm mo. making an objection. Teka muna, mag-antay ka muna. The Moderator will give you time. Paraan mo na, Mr. paraan mo Moderator. na. Yes, go ahead. O, parainin mo muna ako, Brad Dilipin. Ito ang objection ko, Mr. Moderator. Showdown to. Ang condition, ako ang magkukondisyon kasi ako naghihingi ng showdown. Kasi daldal niya, free will, act, choice, na yung kasalanan na pasan, freedom of the will, act, and choice. Pag may nabasa sa yan, Mr. Moderator, kasi yan ang showdown ko, ako magkondisyon. Talo na ako at panalo siya. Pero pag wala siyang nabasa letra po letra, panalo ako, talo siya. Kasi daldal niya yan eh. Okay, Sige, Mr. ganito yan. Moderator. Yes, ganito yan siguro na nadinig yan ng affirmative. So, tatanggapin ba yung showdown na tinutukoy ni Bro Alvin, affirmative, yung letra por letra na kanyang sinalita, tatanggapin mo ba o hindi? Tapos, ikaw na po ang bahala dyan. O, hindi ko tatanggapin kung yung own niya, no, yung pasusunurin niya ako sa direction niya. Ang sinasabi ko, yung word pinasan, Okay, it implies ganito. na hindi minana yun. Alright. Sige Bro Alvin, hindi tayo natanggap kasi yung ikaw yung nagbigay ng Another showdown, Mr. Moderator. Another showdown, Mr. Moderator. Iba na naman na showdown. Kasi bago lang niya sinambit ngayon eh. Na yung ng salitang pinasan, hindi dayo na mana. So, saan yung letra po letra? Pag nabasa mo letra po letra lang, hindi pinasa ng mga anak, ibig sabihin, hindi naman ha, letra po letra ha, yung daldal mo. Talo na ako, panalo ka. Another showdown na naman to, pangalawa na to. Pakiulit yung ano mo, yung showdown mo, pakiulit. Hindi ka nakakinig kasi, nag-iisip ka kasi ng sagot eh. Mr. Moderator, sana makinig siya. Dinadagdagan mo kasi yung yung Go ahead. sagot ko Hindi, eh. makinig ka kasi ako may Yeah. control dito sa Huwag mo tanong. rin dadagdagan yung Your sagot ko. right Kaya is to para hindi listen. ko ano sa'yo. Hindi, Excuse mo na, excuse. Mr. Okay, excuse. Debaters. Meron tayong 4 minutes 58 seconds na pagtatanong ng negative. Di po tayo makakaintindihan kung sabay po kayo magsalita. Anyway, I will give you your time to object. So ngayon po, merong showdown si Bro Alvin. Okay lang Bro Alvin pag sinabing repeat the question or your showdown kasi po baka hindi niya na rin nadinig lahat. Pwede mong balikan mo o kaya you say it again kasi nakapatay ang oras. Paki-clarify po, showdown po kasi yan, i-clarify mo po muna tapos let's say if tatanggapin o hindi. Go ahead Bro Alvin. Yes, Mr. Moderator, dapat sana i-address sa'yo na, Mr. Moderator, pwede i-repeat ni Brad Alvin yung tanong niya. Sa'yo i-address, Mr. Moderator, kasi lalabas, kung sa akin i-address, hindi pala siya nakikinig sa tanong ko. So itong tanong ko, Mr. Moderator, for the showdown, Brad Alvin, showdown to ha, makinig ka kasi showdown. Pag may nabasa ka letra po letra na yung sabi mo na ang pasa na kasalanan ng mga anak, hindi yun mana. O na panunod ng mga anak, letra po letra, talo ako. Yun ang showdown. Pakiulit, namamatay yung Yan na naman eh.
yung signal ko namamatay. Pakiulit. Yung moderator nga, Mr. Moderator, hindi mo man narinig ako. Dami mong ano palusot eh. Nadinig ko. Mr. Moderator, Bro Alvin, oh, go ahead. relax. Ulitin ko na lang, kaya naawa ko sa'yo. Itong tanong ha, makinig ka. Ako na bro, ako na. Okay, ako na. Bro Ilipin, Sige, pakirelay sa akin, kaibigan. Mahina naman kasi talaga yung yes. signal, eh. Okay, nadinig mo ako. Clear. Clear Okay, eh. Wala naman ko reklamo okay. dito, clear eh. Kayong dalawa clear. Okay, so bro, affirmative. Ito po ang showdown na yung pinapasan ng mga bata o mga anak na kasalanan ay hindi mana. Kung mababasa mo letra por letra, talo na siya. Yan ang showdown. Tatanggapin mo o hindi? Oo, ganito, kaibigan, no? Ganito. Yung sinasabi ko, bago tayo magkasiwanagin ko, no? Yung sinasabi kong word pinasan doon sa 5:7 ng Panaghoy, it is an act by their own choice at hindi nila minana. Yun ang sinasabi ko. Objection, Mr. Okay. Moderator. Kanina nga, sinudan ko nga yan. Sabi ng act at free will, tapos lumayas na naman. Ano ba ito, Mr. Moderator? Paki-roll out yan. Hindi yan marunong eh. Bro, Huwag kang tumawa dyan. Natipit-tipit ka na eh. Kawawa ka. bro. Ako natatawa Hello. sa'yo eh. Mr. Moderator, roll out mo yan. Yes, pakitanggap na lang bro kung tatanggapin mo at hindi kasi yung showdown siya yung may condition. So kung wala kang Oo, mabasa showdown na eh. hindi pwede mo yung hindi tatanggapin o I-pass. tanggapin mo. Oh, yung pwede pass. Next question, Mr. Moderator. Bro Alvin, go! Umbate! Go ahead. Oh, Go ahead. Melchor, salamat. Ulit, pakirelay mo. Wala Mr. tahan na Moderator. tayo. Oh, Okay. Bumili ka ng signal. Okay. Yes. Pakirelay mo sa akin, Mr. Oh, Moderator. ganito. Maririnig mo ko. clear, Malinaw po, Mr. hindi. Moderator. Malinaw. Si bro, Yung dalawa. bro, affirmative. Do you hear me? Affirmative. Jesus, kulwari. Oh, sige, pakituloy. Wala na. Pakiconfirm mo ako kung marinig mo ako so that I will relay the... Oo, natatawa ka nga eh. Kaya naririnig mo yung moderator. Huwag kang magkulwari na hindi mo naririnig moderator. Oh, tumayo Right. ka na moderator sa ko. Hindi mo ako matadaan sa ganyan. Sige, Mr. Moderator. Ito po ang challenge kung tatanggapin ba o hindi, bro, affirmative. Na Ano nga po yung challenge? Pakiulit sa akin. Yes. Na yung Mr. Moderator, ikaw na magulit. yung pinasan na kasalanan ng mga anak ay hindi po namamana Mana. o hindi mana na kasalanan. May mababasa ka ba dyan o tatanggapin mo ba ang hamon o hindi? Kasi pag mabasa mo Oh, ang hamon, dalawang talata. talo na siya. Dalawang talata, babasa ako. May anak hindi nagpasan. Ibig sabihin, walang inherited. No, kasi hindi sila nagpasan. Ibig sabihin, pag may nagpasan, Objection! Wala pag may na! nagpasan, it is an act, it Lito is na an to eh. act of Mr. Moderator, choice. objection. It is by their own Objection. free will. Kapag nabasa ko, Mr. Moderator, mahaba na yung sagot mo, Philippines. Philippine. Inubos mo lang 15 seconds. Ikaw talaga, wala kang Wala disiplina pang oras ito. Pahit naman ako eh. Babasahin ko So, sa'yo, dalawang Bro sentence Alvin. pa, kung gusto mo. Bro Alvin, yung sagot ay dalawang sitas. Tatanggapin mo ba yun? Dalawang sitas daw babasahin. Mr. Moderator, simple lang yung at payak at simple yung statement na yung pinasan ng mga anak, hindi mana. Yun lang eh. Bakit dalawa pa? Tapos ang dagdag niya, choice, free will. Natatawa ko dito, Mr. Moderator. Saan ba talaga dito gusto ng tanggapin na showdown ko? Kanina, Mr. Moderator, unang showdown ko yan eh. Na meron kang choice, free will, na hindi ginawa ng mga bata. Showdown, hindi na tinanggap eh. Ngayon, tumugod yan sa dalawang punto niya eh. Mr. Affirmative, tatanggapin mo ba yan? Isang talata o hindi? Yan, Mr. Moderator, showdown yan eh. Payak yan eh, simple yan eh. Bakit marami pang talata? Ako, isang talata to eh. Lamentasyones 5:7.
Mga kaibigan, stop po ang oras kasi si Bro Elipin nag-leave. Para mahina siguro yung signal. Andahin po natin. Dito po umuulan. Mahina naman talaga yung signal ko eh. Okay, andito si Bro Elipin. Bro Elipin, ang tanong, tatanggapin mo ba yung hamon? Isang talata, tatanggapin mo ba o hindi? Tatanggapin ko kung papayag din siya sa kondisyon. Hindi yung siya lang magde-decide. Mr. Moderator, showdown na yan eh. You have already decided, Mr. Moderator. Bakit siya pa magpukondisyon, Mr. Moderator? Hindi makinig ka sa Moderator. Kaya makinig ka ako. Kaya makinig ka rin. Hindi pa nagsasalita yung Moderator. Nagsalita ng Moderator. Kaya nga. Nagsalita ng Moderator. Matigas ang ulo ko eh. Kanina ka pa. Tumahimik ka. Hindi ka Moderator. Nasabihan ko pa yung Moderator about my side. Kaya tumahimik ka. Okay, kanina debaters. Mr. Moderator, paki-decide. Okay, debaters. Hindi, meron akong side Mr. Moderator. Affirmative. Sana paki-address ko yung side ko, hindi pa naririnig. Last na ito, bro, affirmative. Kung ikaw po ang magpa-showdown, ikaw po ang magbigay ng ng kondisyon. Hindi ko tatanggapin kasi yun lang. Hindi ko natatanggapin yung showdown. Tatanggapin. Okay na yun. Hindi ko natatanggapin kasi hindi naman ikaw ang masusunod eh. Nabibigyan ako ng complain. Sabihin mo lang wag lang tanggapin. May dalawang sita sa okay, debaters. Okay, debaters. Okay, debaters. Okay. Yes, Mr. Moderator. I'm ready now for the next question. Sa pagsasalita niyo ng sabay, kakatanggap po kayong dalawa ng tig-isang warning. Okay, Again, Mr. Moderator. Again, wag po kayong magsalita ng sabay. Hindi po natin maintindihan bawat isa. Sa kaayusan po, sa ngalan ng Debaters Convention, aayusin natin pag-uusap. So, meron kayong tig-isang warning. Don't you ever do that again na magsalita kayo ng sabay. Isa-isa lang, I will give you the time naman eh. So ngayon po, proceed po tayo. Mr. Alvin, negative, proceed po tayo sa question. Next question. Bro Alvin, next question. Maraming salamat, Mr. Moderator. Sunod ko na tanong, Brad Elipin, basa ng MCGI ay ganito. Nababasa mo ba sa Biblia, letra po letra, na sinabi ng Diyos? Wala akong naririnig. Tuloy. Wala. Nawala siguro. Sa mga nakikinig, live po tayo sa Debaters Convention, ladies and gentlemen. Bro Alvin ng RCC versus Elipin Basa ng MCGI. Okay, hello, Mr. Moderator. I'm here na. Okay, dito po tayo sa pagtatanong ng negative sa first cross-examination. We have 4 minutes and let me see. 4 minutes 45 seconds po. Paki-form po yung next question na nawala. Maraming salamat, Mr. Moderator. Ito po yung sunod na tanong ko. Brad Elipin Basa ng MCGI, alam mo ba na sinabi ng Diyos, letra po letra sa Biblia, na ang tao ay inanyuan niya sa kasamaan mula pa sa tiyan ng kanyang nanay at sa kasalanan, inanyuan sa pinaglihi ng kasalanan sa kanyang nanay? Alam mo yan, letra po letra o hindi? Yes or no? Ganito, walang ganong sitas na Diyos ang nag-anyo sa kasalanan. Yes or no muna? Walang ganong sitas. Mr. Moderator, puro explanation to. Alam ko yung sitas mo, yes, pero walang ganong sinasabi mo na Diyos ang nag-anyo. Wala. Debaters. So I'll give you one warning po kayo. Pag yes or no, pakisagot mo na yes or no, tapos pakipaliwanag ng 15 seconds. So, okay? Ngayon po, tuloy po natin ang pagtatanong. Tanong ko, Brad Elipin Basa ng MCGI, alam mo ba letra po letra na sinabi ng Diyos sa kanyang salita
na inanyuan sa kasamaan, ang tao at sa kasalanan ay pinaglihi ng ina? Yes or no? To, meron akong 15 seconds, no? Alam ko yung talata, yes. Pero yung sinasabi mo na Diyos ang nag-anyo sa tiyan, ipinaglihi pa sa kasalanan, walang ganon. Unawa mo lang yon. Mr. Moderator, hindi man ako nagtanong sa kanya kung Diyos ba. Huwag kang magpaliwanag ng Diyos ba. Sinabi mo kaganina eh, Diyos ang nag-anyo eh. Oh, sunod Kaya na nga, tayo. The answer is yes. So next question. Next Next question. Kung alam mo anong talata yon, letra po letra. Oo, 51.5 ng awit. Maraming salamat. Sa 51.5, salita ng niyang Diyos o hindi salita ng Diyos? Oh, kinasihang salita ng Diyos yan. Hindi direct salita ng Diyos. Kinasihang maisulat. Kaya kinasihang sulat. Maraming salamat. Next question. Kinasiyang sulat ng Diyos o salita ng Diyos. Oo. Oh, hindi Tanggap mismo Diyos ang mo, nagsalita. huwag Kaya ka ng muna Bible. magsapaw. Nagtatanong pa ako. Sige, Next tanggap. question. Huwag mo kong sabayan. Next question. Kaya alam mo pala, sa Salmo o awit na David 51.5, tatanggapin mo ba yung letra po letra na kinasihang salita ng Diyos? Yes or no? Oh, tinatanggap ko dyan dahil hindi naman nakasulat dyan. Minana ng sanggol yung kasalanan sa ina. Pero tanggap mo na Next. pinagliisat yan sa kasalanan. Oh, ang may kasalanan Pinagliisat dyan yan. yung duwer. Tanggap ko yung nakasulat. Pero yung unawa mo na minana ayon dyan sa talata, yung kasalanan, hindi ko tanggap yun. Next question. Sino yung ipinaglihi dito? Ang bata o ang nanay? Oh, ang ipinaglihi dyan, yung nasa sinapupunan ng ina, yung bata. Oo, ang bata. Oo, ngayon, ang bata Oo. na ipinaglihi sa nanay, saan ipinaglihi? Sa kasalanan o hindi kasalanan? Walang kasalanan Saan ng bata kahit ipinaglihi siya ron. Kasi unang Juan 3:4 eh, ang sumasalangsang sa kautusan, yun ang nagkasala. Ang nagkasala dyan, yung naglihi, hindi yung ipinanganak. Kaya mali unawa mo. Next question. Next question. Sa kasalanan ay ipinaglihi ako. Yung ako, di ba ang bata yon? Ipinaglihi siya? Yes or no? Oh, nakasulat eh. Maraming salamat. Yung bata pala, ang pinaglihi Oo. na may sa Oo, kasalanan. hindi niya minana. Ipinaglihi siya ang nagkasala dyan, yung doer, yung naglihi. Yung pinaglihi siya sa kasalanan, hindi yun mana? Saan yung talata? hindi siya Na- nagkasala. Ipinaglihi Oo, sa hindi siya kasalanan, nagkasala. hindi Wala. mana. Wala Huwag mo naman kong sa sabayan. talata mo yung inherited eh. Mr. Wala sa Moderator, talata mo. Mr. Moderator. Pakitulong, Mr. Moderator. Sumasabay na Yes. siya sa akin eh. Mr. Okay. Moderator, have you noticed? Mr. Every time I ask a Moderator, question, sinasabayan niya ako eh. Hindi, magtatanong ako. Pag sasagot ako, sinasabayan niya ako. Okay. Huwag mong baliktarin. Huwag mong baliktarin. Matuso to eh. Okay, Hindi, ganito. pag kasi nagsasagot Yung... ako, tumahimik ka para Alam mo marinig na- mo yung sagot. Sige, Mr. Moderator. Teka muna. Pasagutin po natin ang 15 seconds. Patapusin mo muna natin bago ang follow-up question. Mr. Oo. Moderator, ako Salamat, nga Mr. nag-object. Moderator. Kasi pag Salamat, nagtanong Mr. ako, Moderator. sinasabayan Makinig niya tayo sa ako Mr. eh. Moderator. Sige, go ahead. Next question. Next Next question. Nasagot na yan. Nasagot na yan. Huwag kang mag-comment. Ito, Mr. Moderator, ang dami itong violation eh. Wala ka namang warning sa kanya, Mr. Moderator. Huwag mong pangunahan yung Sumasapaw Mr. tapos Moderator. side Huwag comment mong pa. pangunahan. Hindi pa Meron lang. nagdedesisyon yung Hindi, moderator. Meron I have lang, to object. I have the right to object na huwag kang mag-side comment. Hello. Hindi pwede na mag-side comment na mag-side Debaters. comment ka dyan. Debaters. Ikaw ka nagsa-side comment, inuunahan mo yung moderator. Debaters. Bro Alvin, meron lang dalawang warning po si Bro Lipin. Okay, so dalawang warning na po siya. So go ahead, next question. Sayang ang oras. Maraming salamat, Mr. Moderator. Itong sabi ng unang phrase sa Salmo o awit na David 51.5 na inanyuan, ako'y inanyuan sa kasamaan. Sinong inanyuan sa kasamaan? Ang bata, sa tiyan, o ang nanay? Saan sa dalawa? Oh, yung ipinaglihi ayon sa talata. Maraming salamat. So ngayon, tanggap mo na talagang Oh, inanyuan sa kasamaan.
O meron ko yung kang bata. kasamaan o kasalanan ang bata? Yes or no? Tanggap ko yung bata, walang inheritance sin kasi wala sa nakasulat. Yung sinasabi mo. Saan yung mababasa nga yung walang inherited sin? Showdown, meron ka, wala? Diyan sa talata na yan. Kung mabasa ko, tatanggapin mo mali ka. Mr. Moderator, Kung makabasa ako ng bata, showdown, walang Mr. kasalanan. Moderator. Mr. Moderator, tulungan mo kami, showdown eh. Basahin daw niya, letra po letra na walang mana. Yan ang daldal na yan eh. Hindi. Yan naman ang, hindi, huwag ka nang magreklamo. Ito showdown Mr. Moderator, rulaan Makinig ka ka kasi muna. nakikinig kami, Hindi Mr. mo na naman Moderator. naiintindihan eh. Hindi mo na Debaters, naiintindihan debaters. kasi dati ko, uulitin ko. Debaters. Kahirap-hirap Debaters. na Mr. Moderator. Ikaw pa magbibigay ng Debate. showdown para sa akin. Ako nga Debaters. magbabago. Debaters. Sige, Mr. Moderator. Okay. Ganito yan. Pag may showdown po sa buong debate nito, pag mayroong showdown po yung naghihingi ng showdown, again, ang naghihingi ng showdown, siya po ang magbibigay ng kondisyon. Kung hindi po pasok sa iyo ang kondisyon, pwede kang magpasa at hindi mo tatanggapin. Pag ikaw naman ang mag-showdown, ikaw po naman ang magbibigay. So, yung pong nag-showdown po talaga ang maghahanap dyan. Pag hindi o wala, you can decline the showdown. Wala po mangyayari ganun kung i-decline nyo. So, para po sa kaayusan, again, kung sino po yung maghahanap ng showdown, siya po ang magbibigay kondisyon. Tatanggapin mo lang o hindi ang showdown. Tapos next question na po tayo. So ano po yung concern mo, Mr. Affirmative? Ano po yung showdown? Pakiulit. Ako ang nag-showdown, Moderator. Makinig ka na. Ako kinakausap eh. Sasabat ka na naman. I'm sorry. Negative po ang nag-showdown. So pakinggan natin ang negative. Ano po yung negative? Kaya nga, Mr. Moderator, ako nag-showdown. Ang showdown ko, Mr. Moderator, kaya binalik na naman ang daldal niya kanina, nawala sa Biblia, kaya mag-showdown ako. Yung sabi niya, na yung ipinaglihi sa kasalanan at sa kasamaan, hindi daw yun mana. Hindi mana, daldal niya yun. Binalik niya kanina, ngayon na naman. Kaya nag-showdown na ulit ako, Mr. Moderator, base sa talata, Salmo 51:5. Meron siyang mababasa letra po letra para manalo siya o wala para matalo siya. Okay, Showdown, ganito. Mr. Moderator, without conditions. Ako na, okay? Affirmative, makinig ka. The showdown is hanapin mo o basahin mo sa talata na yung mana na yung naanyuan o kaya yung bata ay hindi nagmamana ng kasalanan. Ganito, Mr. Moderator, bago ko ipakita, ganito, Mr. Moderator. So, ipapakita ko yung talata on the basis na pag ipinakita ko, aaminin niyang mali siya. Ganito yan, okay. Ganito yan. Yung condition niya ang hinahanap kung mababasa mo. Kung mababasa mo yan, ko nga po, of course, panalo ka. Kung mababasa mo yan, yung condition gusto niya. ko kasi Mr. Moderator, ipagpatuloy pa yung debate eh. Yes, So, kung kaya nga. papayag siya, Surrender ka na lang, mababasa hindi ko, mo kaya. talo siya. Kaya nga, ganito. Ang condition hinahanap. Hindi ikaw ang kung nabasa magdidesisyon. mo. Hindi ikaw ang magdidesisyon. Ano po? Eto Mr. Moderator, pakinggan yung side ko ha. So, kapag nabasa ko, aaminin niyang mali siya. Opo, yung condition, of course, aaminin niya yun na mali siya. Yung condition niya, babasahin mo. Yes, walang Kung- mana. Kung tatanggapin mo ang hamon. So, aminin niya mali kasi hamon sa yan condition din, sa condition din, natatanggapin niyang mali siya pag nabasa ko. Siyempre, showdown yan eh. Oo. Sige, Of course, babasa ako. of course. Sige, Babasa ako, tatanggapin mo. Okay, so cut na yung Tatanggapin niyang time. mali siya pag nabasa ko, Mr. Moderator na yung Mr. Moderator, ikaw ipinaglihi, mag-decide. walang minanang kasalanan, no? So ito babasa ko ng sitas, no? Pag nabasa Sige ha, walang Okay. pinanang kasalanan. tatanggapin niyang mali siya. Wala. Ang sabi ganito,
Narito, Talata muna. ako'y inayuan. Mr. Moderator, Oh, 51.5 hindi nagbibigay na ng talata. 51.5. Oh, babasa ako, makinig ka na, huwag ka maingay. Narito, Huwag kang mag-explain ha. Talata ako'y lang ha. inanyuan sa kasamaan. Oh. At sa kasalanan, ay ipinaglihi ako ng aking ina. Walang inherited doon. Mr. Moderator, ayan, walang nabasa na walang inherited. Okay. Dinagdagan. Okay, next. Dinagdagan Pwede kami man Next namin. question. wala yung play mo sa talata. Mr. Halika. Moderator, decide ka muna, may nabasa sa kondisyon o wala? Tapos, I will proceed to the next question. Oh, The condition Sa is yan. kung ganito Wala ha, nabasa. ganito po yan. Sa condition po na kung mabasa, aminin mo na mali ang negative. wala kang kung nabasa hindi kinya ng kasalanan, nasa- Mr. Moderator. Yung nasa 51.5. Oh, yes. Eh, di mali Yes. siya. Teka muna. Huwag ka muna magsalita, Alipin. Mr. Moderator. Yung nakikinig po ang mag-ano dyan kasi pag nabasa, makikinig na lang. aaminin ni Bro Alvin. Pero pag hindi nabasa, ngayon di siya aamin. So go ahead, next Nako, question po tayo. Baka hindi rin naaminin. Sige po, tuloy na. Huwag mo kong sabayan na magtatanong ako tapos makinig ka sa tanong ko para huwag tayong paulit-ulit dito. Inuubos mong oras ko Huwag eh. mo rin sasabayan yung sagot ko para makinig ka dun sa sagot ko. Sige, tuloy. Time ko itong mag-question kaya magkinig ka muna dyan. Huwag ka muna mag-question magdaldal. ka na, huwag kang magsalita. Inuubos mo yung oras mo eh. Sige, tuloy. Binibigyan kita ng kondisyon para makinig Kaya ka. magtanong Next- ka na, huwag ka next nang question. magsalita. Sinasayang mo yung oras mo eh. Magdaldal, makinig ka dyan. Kaya ka magtanong Sunod na tanong ko magtanong sa'yo. ka na. Yan, Mr. Moderator, sinasabayan ako. Hindi Next ka question. nagtatanong eh. Sige, tuloy. Oo, marami pa siyang daldal, oh. Nanahimik ako dito siya. Daldal ng daldal pa, eh. Wala pa akong tanong, eh. Eh kaya nga, magtanong ka na nga. Puro ka rin daldal eh. Sige, tuloy. Wait. Sunod na tanong. Alam mo ba, sa talata sa Biblia, ayon na Pablo Apostol, na ang kasalanan sa sanlibutan pumasok sa pamamagitan ng isang tao, kaya death also passed to man. Alam mo yan, letra po letra. Alam mo, yes or no? Oh, 5:12 ng Roma. Okay. Sa 5:12 ng Time. Roma, Time. Nako. wala namin sa moderator. Time. Sige. Okay. Maraming salamat po sa pagtatanong at sasagot. So ngayon po ay again remind ko po mga debaters. Huwag po tayo magsabay ng salita, hindi po tayo magkakaintindi. Huwag niyong sabayan yung sarili ninyo o kaya yung bawat isa. Huwag niyong sabayan ng moderator pag magsasalita, hindi po dapat magsalita kahit sino sa inyo. Isa-isa po tayo magsalita, bibigyan ko naman kayo ng time pag magsalita at magbigay ng objection. Klaro po ba yan? Clear, Mr. Moderator. Loud and clear. Again, next na magsa-side comment ay makatanggap na ng warning kaagad. Walang side comment. Kung mayroong objection, paki-address ang moderator. Alright? So ngayon po, dadako po tayo sa 15 minutes na presentation, no? First ng negative. Pakinggan po natin mga kaibigan. 15 minutes, Bro Alvin. Maraming salamat, Mr. Moderator. At sa katunggalin natin ngayon si Bad Ilipin Basa. Napakaliwanag naman ang mga talata ko kasi this is my negative stand eh. Puro mga talata ko pabor sa akin, hindi sa kanya. Sabi na kanina, wala daw sa Biblia. Ngayon lumabas, itong mga talata ko na pumapabor sa original sin, hindi pala natanggap. Mantakin yung mga listeners at mga viewers. Yung Salmo awit 51:5, hindi daw sabi ng Diyos yun. Yan ang turo ng puno nyo. Ha? Ilipin? Basa? Moderator, I object. Mr. Moderator, wait po. Meron akong object. Hindi. Makinig ka muna. Tumahimik ka muna. Kinakausap ko si Mr. Moderator. Walang objection. Mr. Moderation, meron latag po na, akong Mr. Moderator. Meron tayong rules. Maghintay Pag ka latag muna. na, May walang sasabihin ako. objection. Huwag kang magbastos. Maghintay ka. May sasabihin ako kay Nagsasalita Mr. pa ako sa Moderator sa latag guest. ko. Okay, go ahead. I did Go not ahead. mention names.
Mr. Moderator. Ano Mr. yung- Moderator, huwag mong tanggapin yan, Mr. Opo. Moderator, kaya Ito. masira yung rules natin. Pakinggan muna ni Mr. Moderator. Huwag kang tumahimik ka muna dyan. Huwag kang maingay dyan. Tumahimik ka muna. Respect Ano sa yung- moderator. Ano yung ano? Ito po, Mr. Ano yung Kagalang-galang na concern? kaibigang moderator. Ang pinagkasunduan po namin sa rules, mag-i-stand si affirmative, mag-i-stand si negative. Bakit nagre-review talaga dito? So, Hindi na pakiano po, Okay. pakihimas Mr. po yan. Moderator! Alright. Pakihimas yan, pakihimas. Debaters, debaters, Moderator, hindi debaters, ka marunong. debaters. Magsasalita pong moderator, debaters. Okay. Di ko po yata tanggap. Mr. Moderator, salamat pag-rulot, Mr. Moderator. At sana, Mr. Moderator, baka sa unahan yan, magre-reklamo naman lang siya, Mr. Moderator. I would like to remind the public, Mr. Moderator, na paglatag na ng negative or affirmative, hindi mo na mag-object, doon mo na after na sa tanungan. Hindi dito sa latag. Kasi latag ko to sa negative eh. Kaya nga nagpauna ako, Mr. Moderator, napakaliwanag sa mga nakikinig natin lahat, na itong mga talata ginamit ko sa cross-examine, ito rin ang talata na magpapatunay sa aral at doktrina ng Iglesia Katolika ukol sa original sin. Eh, wala namang ibang talata eh. Alangan ako magsisita sa kung ibang talata. Ibig niya sabihin, Mr. Moderator, na ayaw niya ipagamit na itong mga talata ko sa kanya, nahiya to sa talata ng Diyos eh. Nadilipin basa ng MCGI, huwag mong akong pigilan kasi mga talata ko to pabor to sa akin. Eh makakasira to sa iyo kasi ang tema mo na affirmative ka. Mr. Moderator, naririnig ba ako dyan? Hello? Yes, yes. Brad Rasha, ang monitor natin na lumalabas ba yung tinig ko? Kasi dito sa monitor ko wala eh. Hello? Brad Rasha? Narinig po kayo at pakirespect po natin si Mr. Moderator. Salamat. Hindi ikaw ang tinatanong ko, Ilipin. Si Rasha, huwag kang mag-ano dyan. Kino-confirm ko kay Rasha, ang recorder natin, kung lumalabas ba yung boses ko kasi parang hindi dito sa monitor ko eh. Brad Rasha? Rinig po, kaibigan. Huwag ka nga magreklamo. Ito talaga si Ilipin, hindi naman ikaw ditong concern ko. Mr. Moderator, narinig mo ako? Yes, loud and clear. Loud and clear. O sige, patuloy ako, Mr. Moderator. Ngayon, dito sa awit ni David, Salmos 51:5, na inamin niya, kinasihang salita ng Diyos. O, ganyan naman pala eh. Nag-imbento pa ito ng kinasihan. Direktahin mo na, salita to ng Diyos o hindi. Salita to ng Diyos. Ang Diyos nag-describe dito ko ng tao. Ayaw mo lang tanggapin at ang puno mo. Kaya ipilit ko talaga sa iyo to eh. Kahit hindi mo tanggapin, alam sa showdown, alam na nakikinig, mali ka. Kasi una pa lang, hindi mo na tanggap letra po letra. Sa amin, sa Katoliko at sa ibang Protestante, tanggap namin to letra po letra. Pinutulan ng MCGI at ng puno mo. Sinangupya ka lang sa puno mo eh. Awit ni David 51:5. Paturo ka kay David at kay Panginoong Diyos. Narito, sabi ng salita ng Diyos, ako'y, ibig sabihin ako'y, ang bata yon, nasanggol, nasa tiyan pa ng nanay. Ako'y inanyuan sa kasamaan. Saan ba tayo inanyuan? Malaki na tayo? Lumabas ka na sa tiyan ng nanay mo, inanyuan ka ng Diyos? Di ba inanyuan tayo ng Diyos doon sa tiyan ng nanay natin? Pag-anyo ng Diyos sa atin doon sa tiyan. Di ba sa kasamaan, sabi ng Diyos? O saan na nanggaling yung kasamaan na inanyuan tayo doon sa tiyan ng nanay natin? Di ba namanan natin yon? Kaya na iba. Bobo kasi yung puno mo eh. Kaya napasunod na lang yung style mo dyan. Showdown ng showdown. Alvin. Mahilig yung puno mo ng showdown. Hello. Hello, Alvin. Respect lang bro, respect. Gago ka, Alvin. Gago ka, matanda ka, malapit ka mamatay. Respect naman Alvin. Malapit ka Respect na lang. mamatay. Wala akong ginamit. Yan na. Sira, tahimik lang kayo. At home yung ginawa mo, at home. Gago ka, Alvin. Matanda ka, gago ka. Malapit ka Mr. na mamatay. Moderator, Hayaan nyo na Malapit ka na mamatay, Alvin. Matanda ka. you roll out.
Gago ka. Respect, Alvin, respect. Gago ka. Yung babal ng tao, hindi ka kalya. Ganito na lang, Mr. Moderator. Moderator, meron pa akong nasabi. Go ahead. Sino po? Nakarecord yan, nakarecord yan. Naka-record nga. Sinabi ko na nasunod sa video. Dami ba yan? Dami ba sobrang dito? Kayo ang nagsabi ng gago. Hindi ako nagsabi ng gago. Ang babal ng tao, gago ka. Wala akong sinabing gago. Kayo nagsabi ng gago. Gago ka. Mamatay ka lang, matanda ka na, Alvin. Respect lang, Alvin, respect. Saka magdamay. Huwag kayong sumali dito. Roger, Roger, Mamatay ka na, Alvin. Bakit kayo? Hindi kayo mamamatay? Ikaw mo, Okay. ikaw mo lang mamatay. Tama na, teka muna. Relax lang, relax lang. Teka muna. Teka Gago muna. ka. Teka Gago ka, muna. Alvin. Gago ka, Alvin. Gago ka. Oh, naka-record muna. yan na, mga gago niyo ha. Roger, tumahimik Okay. ka na ha. Para tumuloy na, hayaan mo na. Teka muna. Okay, hindi ko po Ganito na narinig lang, yung Mr. mga usapan. Ganito na Ano lang, po Mr. yung... Moderator. Bro, hindi tama na po yan, bro. Huwag nyo na po ituloy yung debate. Okay na po Hindi, yun. sige, okay lang. Sige, okay lang. Ituloy natin. So, ang ano ko lang, Kasi ang hindi ano ko lang maiwasan dito ang sa... damay. Hindi, ang ano ko lang kay Mr. Alvin, huwag ka nang umatake na to address the puno. Kasi tayo magkausap eh. Yun lang. At pag kung payag ka na, ituloy natin. Wala nang problema. Ako, Kanina, madali pa ako. sabi mo, Okay, Oh, wala ganito kasi yan, sinabing ganito. bobo. Ganito. Wala kasi sinabing gano'n. Oo. Okay, ganito. sabi ba ko ng bobo at gago? Wala naman akong Nakikinig po sinabi. kayo. Oo, nagsabi ka ng Debaters. bobo eh. May sinabi lang ako. Debaters. Huwag. Sana Sige, balikin ituloy na natin, yung ituloy mga natin. tao na walang kilala. Oo, Hello, huwag hello. ka na natin damay. Ituloy na natin. Go. Okay, debaters. Nakikinig po ba kayo? Yes, Mr. Moderator. Okay. Bro Alvin, ano na po yan. Hindi ko po yan papayagan yung hindi siya nagsabi ng bobo ha. Wala. Sinabi ni Bro Alvin ay about sa puno. Bro Alvin, wag mo na siguro ibanggit ang puno. Sige, Mr. Moderator. Address mo na lang yung kausap mo. Okay? Okay. Oo, ako Sige, na lang. Mr. Moderator. Ako makausap mo eh. Sige, tuloy. Okay. So, Oras, Mr. Moderator. Teka muna. Ang oras po natin ay 10 minutes 24 seconds po ang nalalabi. Okay na, Mr. Moderator. Okay. Pakisabi kung I'll continue. Okay, Mr. Affirmative. Naririnig mo ang ano ni Negative Alvin po ako, yung... Mr. Moderator. I mean, yes, the affirmative. Bro Elipin, naririnig mo ang presentation, tinig ni Bro Alvin. Okay po. Tuloy po. Okay. Tuloy po tayo. Sige, maraming salamat, Mr. Moderator. Go Ito ahead. ang tinatanggap ng Iglesia Katolika, ang letra po letra, na hindi pala tanggap ng katunggali ko. Anong sinabi dito ng salita ng Diyos? Ako'y inanyuan sa kasamaan. Saan inanyuan? Siyempre sa tiyan ng nanay. Alangan naman inanyuan sa labas ng tiyan ng nanay. Saan inanyuan ulit? Sa kasamaan. Letra po letra yan. Itanggap namin yan. Kaya nga meron kaming doktrina niyan. Ano yung kasalanan, kasamaan, original? Yun nga, yung inanyuan tayo sa kasamaan, sa tiyan ng nanay. Yun ang iba na term nun, yung ibang definition ng original sin. What is original sin? Yung ipinagli ka sa kasalan, sa tiyan pa ng iyong nanay. That is another definition of original sin. Pinaikli lang namin ng Iglesia Katolika, original sin. O merong sin, kasalanan, kasamaan, sin, original. Bakit original? Kasi namana mula kay Adan at Eva. Kaya nga napasap na mana sa mga nanay at tatay natin, mga magulang. Napakaliwanag. At sa kasalanan ay ipinaglihi ako. O sino yung pinagli sa kasalanan? Ang nanay ba at ang tatay ba? Hindi, ang anak. Ipinagli. Saan ipinagli? Sa labas ng buhay bata? Sa loob, sa tiyan. Tanggap namin yan. Yun ang kondisyon, yung letra po letra dun sa talata, the whole verse, ay iiksiin natin yun. Original sin yun.
Ano pa bang iba dyan? Kaya nga ito ang mga talata kong ginamit sa iyo, puro to mga talata ng Iglesia Katolika. O ngayon, nalaman mo na pala na meron pala sa Biblia. Mga letra po letra, showdown tayo, hindi mo matanggap. O, showdown tayo kanina. Sabi ko, showdown. Ang unang showdown, nagdaldal ka at nag-explain ka na. By free choice, by paggawa, act of the will. Dami mong daldal eh. Kaya nga, sinowdown kita o ilipin. Pag nabasa mo yung freedom of choice, yung act of the will, ginawa, hindi minana, kung may mabasa ka dyan letra po letra, showdown tayo. Pinaalam ka ng moderator na mag-showdown, yung mag-showdown sa'yo magcha-challenge, yun ang gagawa ng kondisyon. Humirit ka ng kondisyon mo. Mali yan sa debate, yung mag-showdown, yun talagang bigyan ng kondisyon, tanggapin mo hindi. Kung ayaw mo talaga, kay matalo ka, di wag mong tanggapin, mag-pass out ka, next question. Ganyan lang kadali. Pipilit mo talaga, nag-showdown tayo sa Salmo 51:5, wala naman dito nabasa, hindi mana. Italo ka na doon sa showdown natin. Huwag mong ipilit pag wala talaga, parang patunog mo lang para meron, bisan mo kahit wala. Hindi ka makalusot dito sa showdown ko. Isaiah 48:8, nag-showdown tayo kanina. Tinawag na manalangsang. Kailan? Sa malaki na? Lumabas sa bahay bata? Mula pa sa bahay bata. Napakaliwanag din, hindi yan original sin. Kung anong kasalanan yan? Kung hindi yan original sin. Makasalanan nga Kaya sina? Original. Bakit? Sa bahay bata pa. Hindi ka pa lumabas. Di una yan. Unang kasalanan mo yan. Ang sitwasyon mo at kondisyon at estado ng bata. Saan na yung galing? Siyempre sa genes natin yan, sa kalahi natin yan ni Adan at Eva. Hindi ka ba tao? Namula kay Adan at Eva? O saan mo minana yan? Sa'yo mismo, sa iyong nanay? Di patayin natin mga nanay natin kasi galing talaga sa nanay natin direkta. Yung kasalanan nun ni Adan at Eva, napasa nyo sa nanay at tatay natin, sa lolo't lola, hanggang sa atin ngayon. Ayaw mo tanggapin? May wala pala kayong aral nitong mga talata sa Biblia. Puro mo, alam ko yan, Brother David, alam mo. Tapos hindi nyo aral to? Alam nyo pala, tapos hindi nyo aral? Tapos sabihin nyo na, sa Biblia kayo, wala kayo sa Biblia. Yung tema mo, patutunayan ko ng aral, hindi yan aral ni Kristo at sa Biblia at mga propeta, sa luma't bagong tipan na merong kasalanang original sin, na minana, napasa. Yan ang tema mo, affirmative. So, wala kang talata Wala ka naman talagang talata. Yung mga talata mo kanina, kung showdown nyo, letra po letra, walang original sin dyan, ba't ilipin? Talo ka na. Inaawa lang ko sa iyo, hindi kita hinanapan letra po letra dyan sa affirmative mo. May karapatan akong humanap ng letra po letra dyan sa affirmative stand mo kasi affirmative ka. Sola scriptura ka pa naman, sola Biblia lamang sa nakasulat. Affirmative ka, hindi ka naman negative. Kaya mamaya, tatanong ko yan sa'yo. Sigurado wala ka, talo ka na. Kaya alam mo talaga, wala yan mababasa yung tema mo. Yung tema mo, mababasa mo dyan sa Biblia ni Kristo. Saan sinabi sa Ebanghelyo? Matthew, Marcos, Lucas, Juan. Yung tema mo. Wala yun Katakatang isip nyo lang. Yan ang katang isip na ipaiwasan sa atin sa Tito 1:13, 14. Kaya nga sawayin kita ng may kabagsikan Tito 1:13. Para matuwid ka sa pananampalataya kasi mali yung pananampalataya mo na sunod mo sa amo mo. Tito 1:14, yun yung mga kata mo. Kata yan ng mga nagturo sa'yo, yung mga tagapagturo yung mga bulaan. Ipahid mo pa sa Iglesia Katolika. Tito 1:14 kayo yan, kaya kayo ang nasumpa sa Galacia 1:6 hanggang 9. Nagtuturo kayo ng ibang ebanghelyo. Sa Roma 5:12 hanggang 14, nandyan pala yan. Alam mo, tapos hindi mo tanggap. Mantakin yung mga listeners at mga viewers. Hindi tanggap tong letra po letra, tinawag naman na lang sang mula sa bahay bata. Ano pa bang implikasyon dito? Wala nang iba. Wala kayong aral na original. Hindi ano implikasyon itong tinawag ng tao manalangsang mula sa bahay bata. Bata pa daw, sa bahay bata pa. Letra po letra, bata, manalangsang. Tutulan mo yan. Tapos sabihin mo, hindi inspired yan. Ang salita ng Diyos sa Propeta Isaiah, si Salmista David.
Anong klaseng reliyon yan? Sa demonyo yan kasi hindi yan sumusunod sa salita ng Diyos. John 8:44. Ang Katoliko, sumusunod yan sa letra po letra. O dito sa Roma 5:12 hanggang 14. Gusto mo ng letra po letra, original sin, andyan si Brad Melchor Manalili. Kasama ko yung Catholic Defender. Meron siyang The Message Bible in the Book of Job. Meron siyang talata dyan. He can forward it in the chat box kung gusto mo letra po letra. Pero hindi ko lang ibibigay sa iyo letra po letra kasi talo ka na agad sigurado eh. O kung si Melchor Manilili pang na-showdown mo, andyan, babasahan ka niya ng letra po letra. Alam niya ni Melchor Manilili ng CFD Manila. O Roma 5:12 hanggang 14. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kamatayan at kasalanan, o dito na lang sa King James English para maliwanag. Kasi hindi na pinasa, tutol pala to sa letra po letra sa King James Version, English 4 version. minutes. 4 minutes. Maraming salamat, Mr. Moderator. Letra po letra, King James Version, wherefore as by one man, ang salita itong one, sa Webster Dictionary ko dito, one could also mean the first or the original. Wala naman talagang original na tao, si Adan naman talaga at si Eva. Meron pa bang una kay Adan at Eva? Kaya pag one, original yan. By one man, sin entered into the world. So the first man who sinned, kaya first, original, ibang synonym yan, first, sin, first man, original, sin, entered into the world. Ayan, napakaliwanag dyan. Tapos suntulan mo yan. I-show down letra po letra ito sa akin. Synonymous to eh. The first sin and the first man, one man sin, entered into the world. Yun naman talagang unang kasalanan, diba? Wala namang iba eh. That is the first sin and the original sin na napasa natin, pumasok sa sanlibutan, entered into the world. Paano ito naging enter into the world? Kung hindi ito napasa, hindi ito namana, paano eh? Galing sa labas, mula kay Satanas, idiniretso sa atin ng lumaki tayo. Mula nga sa bahay bata eh. Saan dumaan yung kasalanan? Kung sa bahay bata ka nanggaling, di namana mo doon sa naglihi sa'yo. Napakaliwanag niyan, hindi kayo makikinig kasi ang pinakinggan nyo iba eh. Yung gusto nyo talaga, yung kalaban ng Diyos, mga antikristo na aral na wala sa Biblia. And death by sin. Mamamatay ba ang bata? Roma 6:23. Itong argumento ng Iglesia Katolik ang lahat ng buong kakristyanuhan, ng buong protestantismo na may original sin kasi Romans 6:23, mamamatay talaga lahat pati bata. Kung walang kasalanan ng bata, injustice ang Diyos kung mamamatay ang bata. Yan ang napakaliwanag. Dapat pag malaki na may kasalanan na, doon pa mamamatay ang tao. Yung bata wala pang kasalanan, kahit na sa tiyan pa lang napunit na, nakuha na miscarriage na. O di may kasalanan din ang bata, hindi lang yung taong malaki. Di ba? Romans 6:23, Romans 5:13-14. So death passed, dito na, showdown. Saan yung death galing? Sa kasalanan. Yung salitang letra po ito sa English, pass. Napakaliwanag dyan. Namana, napasa o hindi? Napasa, kay pass na eh. May Webster Dictionary ako dito. Pass. Meaning, from one, carried over to another. Sa baba, inherited. Ayan, talo ka na. Webster Dictionary. Lumaban kayo kasi sa chief apology sa Simbahang Katoliko. Yan ang pagkakamali nyo eh. Masyado kayong malaki ang pagtingin nyo sa puno nyo. 1 minute. Nevertheless, that reigned from Adam to Moses. O sa talatang 13, for until the law, sin was in the world. Kaya nga, may batas ba tayo ngayon sa panahon ni Moses hanggang ngayon? Meron. Di may kasalanan. Walang kasalanang mana, original sin sa bata. Kung walang batas, may batas. Tayo, under sa batas. Mabata, sa tiyan ng nanay, under sa batas. Malaki tayo, under sa batas. Wala tayo under sa batas. Kaya nga, mayroong kasalanan at kamatayan yung bata kasi under sa batas. Tanggalin mo muna yung batas para walang original sin. Wala kasi kayong theology. Daldal lang kayo, puro ng sunod-sunuran kayo doon sa amo nyo. O dito, death reigned
from Adam to Moses, even over them that had not sinned. O kahit nga lahat hindi tayo nagkasala tulad ni Adan na kumain ng bunga sa Genesis 2:17 na bawal. After the similitude of Adam's transgression, who is the figure Time. of him that was to come. Maraming salamat, Mr. Moderator. Time. Dito po nagtatapos ang first 15 minutes na negative. Dadako po tayo sa cross-examination, 10 minutes ng affirmative. Okay po. Mr. Moderator, malinaw po ba yung boses ko? Malinaw po yung boses ko, Mr. Moderator? Yes, yes. Clear, Okay. clear. Una kong tanong kay Mr. Alvin, no? Sa 51.5 ng awit, nakasulat ba doon yung inherited? Wala, Yes, letra no. po letra. Salamat. Okay, salamat. So, kung walang nakasulat na inherited sin dyan sa talata, inaamin mo, nagkamali ka na. Hindi ko aminin nagkamali ako sapagkat ang Kahit nakasulat wala- dito, kahit hindi related, I have 15 seconds, nakasulat dito, sa kasalanan ako ipinaglihi at inanyuan sa kasamaan. Yun ang original sin equivalent kahit walang inherited. Okay Ganun pa rin ang meaning. Next Pero question. walang sabaw sa kang inherited dyan, tama? Ano muna, for confirmatory, walang nakasulat na inherited dyan. Tama? Sa diwa, may pakahulugan pero sa letra wala. Letra por letra, wala. Salamat. Ito ngayon ang sunod kong Sinabi tanong ko na sa'yo. kanina pa eh. Ito ngayon ang sunod kong tanong sa'yo. Next. Sa Roma 5:12, ang tinutukoy bang original dyan, yung original man na si Adan? Alangan, sino pa naman unang tao? Si Adan talaga, Roma 5:12-14. So, nakasulat ba sa 5:12, original sin? Letra por letra. Wala yung original pero yung sin nandoon, letra po letra. Ang original hango sa first o una, one man, sin. So, ang nakasulat, original lang, walang original sin. Mali ka nga eh. Ang sin ang nakasulat. Ang original hindi letra po letra pero galing sa one man o first man Cut the time, sin. wala. Cut the time, cut the time. Huwag ka munang sumapaw pag nagsagot ako. Okay. Bro Lipin, basa. You have 8 minutes and 33 seconds. Okay. Bro Alvin, yung tanong ay malinaw po na ang nakasulat ba dyan ay original sin o hindi. So pakisagot po muna na categorical hindi o hindi, tapos you have 15 seconds again to answer. Paki-ulit ko yung tanong affirmative. Pareho yun, Mr. Moderator, ulitin ko po, yung term original sin, hindi yung original lang, o sin lang, hindi. Yung term original sin, nakasulat din ba sa 5:12 ng Roma? Sinagot nga kita, wala, hindi. Pero ang katumbas noon, merong unang tao na nagkasala, letra po letra. Yun eh, wala namang iba eh. Sunod kong Yun tanong. yung original sin. Sunod kong tanong, kung yung original sin hindi nakasulat, kasi sabi mo katumbas, inaamin mo ba sa pag-uusap na ito, unawa mo lang yun, na may original sin sa talata? Hindi ko unawa kasi sa Webster Dictionary, ang one o first, meaning also original, tapos ang kasalanan sin, nandyan sa talata. Pareho Sabi din yun, mo katumbas synonymous yun eh. Kaibigan, saglit. Sabi mo katumbas, pero walang original sin Kaya aspect sa hindi ako nagkamali, 5:12. kami katumbas. Paano ako magkamali? Ibig sabihin, Eh. inaamin mo ba, saglit, inaamin mo ba, unawa mo lang na may original sin Sagot sa talata? ko, hindi ako nagkamali kasi yung katumbas, ang katumbas nasa sarata, letra po letra. Yung katumbas, pareha din yun. Walang katumbas na hindi pareha. So, hindi mo Katumbas, pareha. aaminin, hindi mo Next aaminin question. kahit hindi mo mabasa. Wala Hindi mo ba akong aminin na aaminin mali kahit hindi mo kasi ang mabasa? aminin ko, ang tama lang ang nakasulat sa Biblia, yun ang katumbas. Pag katumbas, Ito walang ngayon- iba. Ito ngayon ang tanong ko sa'yo. Pumapayag ba si Pablo na maniwala tayo sa hindi nakasulat? Sagot! Ang nakasulat Yes kay or no? Pablo, Yes or no? Pumapayag ba si Pablo maniwala tayo sa hindi nakasulat?
kahit hindi nakasulat, Yes, hindi naman letra lahat. Yes Ito, or no, Mr. Moderator? Yes, Categorical. yes, Salamat. Yes, Salamat. yes. Yes, Salamat. 2 Corinto 3:6. Hindi lahat Salamat. nakasulat letra. Wala nga letra po letra sa'yo na hindi mana eh. Salamat. So daw natin Oh, kanina, sama- wala Next. letra po letra. Wala kang batayan. Next kasi wala kang question. batayan. Ito na yung sunod kong tanong sa'yo. Huwag ka Sa magkomentary 51.5 na wala kong batayan. Hindi, ikaw may sabi nun eh, katumbas. Next Ito question. ang sunod kong tanong. Sunod kong tanong. Sa 51.5 ba, ang naglihi ba dyan yung ina? Confirmatory Ang muna. punto dito, Hindi, Oh, yes, siyempre. confirmatory muna. Salamat. nga Ito ba naman? yung tanong ko sa'yo? sino naman Ito na kayo ang nagtanong ko maglili? sa'yo. Ibang nanay? Oh, ito na kayo na tanong ko Klaseng sa'yo. tanong yan, simple. Oh, Yes. ito, makinig ka na, huy. Makinig ka na. Ito kayo na tanong ko sa'yo. Ayon sa publication niyo, si Adan nagpasa ng original sin o inherited sin. Ngayon, kung totoo yung definition ng inyong publication na at tama rin yung talata na ang naglihi, yun yung nagpamana dun sa bata. Anong sitas mababasa? Ipinaglihi ni Adan si Abel sa kasalanan. May sitas ka wala? Ito nga Salmo 51:5, sabi nga lang Diyos, lahat ng tao dito after ni Adan eh. Hindi. Hindi tanong ko sa'yo eh. Hindi naman nakalagay dyan lahat ng tao. Mr. Moderator, May si- puro Next kapag-comment sa to eh. may Next sitas question, ka pa o wala? next question. Pakiwan, Mr. Moderator, puro siya sa comment eh. Dahil he's Mr. commenting on my Moderator, answer. ulitin Mr. ko lang yung Moderator, tanong ko. paki-rule out. Mr. Oh, Moderator. Debaters. Sige, Mr. Moderator. You have 5 minutes 37 seconds. Uulitin ko yung tanong ko sa kanya. Teka muna. Paki-kumpleto po muna yung tanong at saka yung sagot para hindi po kayo magsabayan kasi parang Objection. side comment Kasi po huwag siyang yung sasabay eh. Sige, Okay, so bigyan Okay po na po. natin Tuloy na ng po ako. 15 seconds at ang sagot at ang yung tanong wag nating sabayan na tanong Mr. Moderator, paki-kumpleto magtatanong muna. ulit ako. Kasi kukumpletuhin ko. Kung totoo yung unawa mo sa 51 time, na yung naglihid doon, pinamanahan niya yung anak niya. At kung totoo yung publication nyo na may ipinasa si Adan ng kasalanan, ano? Anong sitas mababasa? Ipinaglihis sa kasalanan ni Adan si Abel. Bigyan mo akong sitas. Sitas lang hinihingi ko no seconds yan. Meron ba wala? Meron! Kung Oh, gusto bigyan mo, mo ako Genesis, nandyan, Genesis 8:21. Genesis 8:21 ng 22:24, pinalaya si Adan. Pati sila Cain, lumaya sa paraiso. Saglit. 8:21 ng Genesis. Sige, Oh, meron tatanungin kita sa Dagdag. saglit, pakinig ka muna. Yung talata mo ng una. Tatanungin kita sa 8:21. 8:21, di ba? Babasahin ko yung talata at magtatanong ako, Mr. Moderator. Ito yung binigay niyang talata. 8:21 ng Genesis. At sinamyo ng Panginoon ang masarap na amoy. At nagsabi ang Panginoon sa sarili, hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa tao. Sapagkat ang haka ng puso ng tao ay masama mula sa kanyang pagkabata. Hindi ko naman muling nilipulin pa ang lahat na nabubuhay na gaya ng aking ginawa. Nakasulat ba dyan naglihi si Adan? Letra Sagot por yung letra. tao. Letra por Nilihid letra, lahat tao. tinatanong ko sa'yo. Letra por Wag letra. ka nang Nakasulat ba lumusot. dyan naglihi si Adan? Letra por letra. Naglihi ba Mr. dyan sa talata Moderator, si Adan? Ang sagot ko, Go ahead. Mr. Moderator, Go kasi ahead. tao, ang lahat ng anak ni Adan, tao, hinawala namang hayop, kaya napasama sila Cain dyan sa 8:21. Sabi yan ng Diyos, Diyos ang nagsabi niyan. Pati tayo kasama dyan, lahat, without exception. Uulitin ko. Mr. Moderator, uulitin ko. Okay, Letra por ulitin mo. letra, categorical. Nakasulat ba dyan naglihi si Adan? Bigyan mo akong sitas. Nakasulat ba Sagot. dyan sa talata mo? Letra por letra, yes or no? Sagot kung letra po letra, wala. Pero sa 2 Ay, salamat. Corinto 3:6, huwag ka muna Salamat, mag-comment dyan. Ang Patuloy. ibig sabihin ni Pablo, na lahat ng tao yan, pati si Cain, si Abel, lahat tayo, pati ikaw, kasi tao, generic yan, tao, mula sa pagkabata, nabasa mo letra po letra pagkabata. Next question. Ito na kayo ng tanong ko sa'yo.
Sabi mo, naglihi si Adan sa talata. Anong talata Wala pong mababasa sinabi sa kami Biblia? sa moderator. Inamin mo Mr. eh. Moderator, objection. Nilagyan niya ako Inamin mo. Civic. Sabi ko ko nga, hindi letra po letra. Mr. Moderator, O, pakiroon ibig lang sabihin naman. ng talata. Ay, hindi Objection. letra por letra. Paki-form po yung tanong, paki-form po na yung tanong. Hindi mo na muna, Mr. Moderator. Objection muna, Ulitin ko Mr. yung Moderator. Go ahead. Ulitin ko Mr. yung tanong. Moderator. Objection muna. Hindi, pakinggan mo muna yung tanong bago ka Hindi mag-objection. makinig ka muna, Ilipin, kaya may objection ako. Sabi ni Pakinggan mo Moderator, yung go ahead. Okay, go ahead. What's your objection? Yun nga, makinig ka, Ilipin, kaya may objection pa ako ka Moderator. Mr. Moderator, ganitong upo ang objection ko. Nilahat ko na nga, Moderator, na ipinaglihi, kahit hindi letra po letra, umamin ako na walang letra po letra si Cain, inilihi ni Adan. Pero, generally, Mr. Moderator, sa diwa, lahat tayo dyan, kay kasama ni si Cain, kahit walang letra po letra. Tapos, Mr. Moderator, ilagay niya sa bibig ko, sinabi ko daw, inamin ko daw na naglihi dyan si Adan. That is unfair, Mr. Moderator. Kasi ikaw ang sumagot kasi Mr. Moderator. Ikaw ang sumagot, sabi mo sa diwa. Lahat ng tao yan. Okay. Huwag ka nga mag-rule out pa si Moderator. Ganito, Huwag ka ganito. magdaldal dyan. Paki-rephrase na lang yung, Sige, paki-rephrase rephrase ang ko na lang tanong. yung question. Rephrase ko na lang yung question. Anong sitas mababasa ang lalaki naglilihi para manganak? Anong sitas? Ayan naman. Maling tanong. Sitas lang ha, walang paliwanag. Sitas lang. May sitas ka wala? Maling tanong. Wala kong sinabi na ang tao lalaki maglihi. Next question, next Ah, question. wala siyang sitas. Walang sagot. Ako. Walang sagutan. Ito na yung sunod ko Hindi mo tanong sa sa kanya. Moderator, wrong question. Kaya walang lalaki Yes, maglihi. yes. Huwag mo Wala akong Go ahead. tutuhin. wala kang sitas. Ito na yung sunod ko Next tanong sa question, kanya. next Ito yung sunod ko. question. Bakit meron Sabi pa ng kayo? publication nyo, kapag yung bata unbaptized, hindi papasok sa... Objection, Mr. Moderator. Sa langit. Objection muna, Mr. Makinig ka Moderator. muna. Kasi sabi Makinig ka niya muna. publication, Di pa Mr. ako Moderator. Go ahead, go ahead. Patulong mo Di na, pa ako Mr. Moderator. Yes, Hindi. go ahead, go ahead. Makinig ka muna, Ilipin. Ang Go ahead. objection ko, Mr. Moderator, kanina pa siya, ng publication, tapos wala palang ma-quote anong libro namin. Daldal lang What's niya, your- Mr. Moderator eh. What's your What's your Pakita objection? niya sa reviewal. What's your Yun nga objection? objection ko, Mr. Moderator. Yun nga ang objection ko. Okay. Anong Okay. nakuha Ito naman namin, ang Mr. side ko. Moderator? Mr. Anong Moderator. referensya? Alright, alright, ganito. Debaters. Pakisuyo. Oh. Sa ganyang mga usapin, bro Alvin, sa objection mo, wala po tayong magagawa dyan. Malinaw po na... Kaya nga, magtatanong ako, Mr. Moderator, kung anong referensya. Teka muna. Sa reviewal mo ipakita, kaganina, Okay, teka pwede mo muna. na tanong, di mo Teka tinanong. muna. Ikaw magpakita sa debatal mo kung mayroong publication ka, wala ka eh. Papakita ko mamaya. Okay, Papakita ko sa'yo. debaters. Huwag mong ilagan yung tanong ko. Nasa Sige, ano Mr. po, Moderator. nasa nanonood at nakikinig po yan. Pag ikaw po ay mag-cite ng ebidensya tapos di mo sinabi yung aklat saka author at page, Okay. pananagutan po yan ng naglalatag. Magiging policy po yan na Yes. parang Ah. na document. So, Bro Alvin, hayaan mo na lang siya. You can... Sige, Mr. Moderator, I respect your, I respect your, word. Go ahead. Sige. Tuloy. For the benefit of the doubt, bibigyan natin siya ng referensya. So, Modern Catholic Dictionary to. Modern Catholic Dictionary. Di magtatanong ka, Mr. Moderator, hindi na siya nagtatanong eh. Ito na yung tanong ko, makinig ka na ngayon. Ayon sa publication nyo, yung bata na unbaptized, hindi papasok sa langit. Kasi nagmana ng original sin kay Adan. Kung totoo yung publication nyo, anong sita sa kautusan ni Moises sinabi niya, nang bata pa si Abel, hindi makakarating sa langit? Bigyan mo akong sitas. Sagot. Lahat ng Old Testament, taputan ng langit. Sitas ang tinatanong ko sa'yo. May sitas ka ba? Wala. Sagot. Mr. Moderator, objection. Yes. Objection, Mr. Moderator. Go ahead. Sinabi ko yun. Kasi Pero ito siya, ipipilit na niyang Mr. Moderator kasi nagbigay na ako ng talata kanina, Genesis 8:21,
kalakip na yung lahat ng tao, Mr. Moderator. Tapos ngayon, maghanap naman sa Okay. lahat ng akin. Iba Alright, yung tanong ko eh. debaters, Iba yung tanong ko. Sumagot ka sa tanong. Hindi, ginamit mo yung referensya. Pakisayo. Original. Turuan kung ano itatanong ko. Pakisayo. Bro Alvin, ang tinatanong ng affirmative ay actually wala sa presentation mo. Tapos kung wala po kayong, ang malinaw po yung ang tanong kung meron bang sitas o wala. Pwede kang Sige, sasagot na lang ko, Mr. Moderator. Mr. Moderator, pwede po akong magsalita. May i-address lang ako. Oh, sige, Hindi, go ahead. sasagot na ako sa'yo. Go ahead, Maghintay go ka ahead. muna. Meron akong Yeah. objective, Mr. Go ahead. Moderator. Sige. Tinanong ko sa Mr. Moderator. Sige, go Tinanong ko siya tungkol dun sa naglihi. Sinagot Okay. niya, walang letra por letra si Adan. Ang isinite niya, 8:21 ng Henesis, proving sa diwa, naglihi. Okay. Pero walang letra por letra. Walang Doon ngayon ako naglihi. nagtatanong. Kasalanan. Tapos, Doon ngayon ako no. nagtatanong. Go Ang ahead, tanong go ko ahead. ganito. Ang tanong ko ganito. Si Adan ba, kasi ayon sa publication nila yung nasa Modern Catholic Dictionary na yung bata na unbaptized pupunta sa hindi pupunta sa langit kundi sa limbo. Ang tanong ko ganito, kung ang naglihi kay Adan, pwedeng si Eva o kaya si Adan by diwa doon sa 8:21. Ang tanong ko sa kanya kung totoo yung nasa publication niya at yung unawa niya sa 51:5 ng awit. Anong sitas mababasa? Sinabi ni Moises sa kautusan ni Moises, nang bata pa si Abel, unbaptized yan Anong sitas mababasa? Hindi yan pupunta sa langit. Bigyan lang niya ako ng sitas. okay, debaters, ganito yan. Malinaw naman siguro sa side ni Bro Alvin. So, sabi niya ni Bro Alvin, sasagutin na yung tanong mo. So, makinig Yes, po tayo Mr. sa sagot. Go ahead, go ahead. Sitas lang ang Sagot. hinahanap ko, Mr. Moderator. Walang Sagot. explanation. Wag kang mag-condition sa akin dyan kasi Sitas lang nagtatanong ka. hinahanap ko sa'yo. Nagkasunduan natin yung rules ka ganina Kaya nga, bibigyan kita Sitas ng lang. sitas. O, bigyan mo ko. Magpapaliwanag. Anong Go ahead. sitas? Go ahead. Huwag kang sumabaw, ha? Oras ko Sitas lang Hindi ko hinihingi ko sa'yo. sinasayang. Ikaw, sige, Isang dal sitas na. dyan. Anong sitas? Isang sitas Oh. lang. Hebreo Kapitulo 4 hanggang 7. Walang makakapasok doon Oh. sa kapahingahan ng Diyos sa lumang tipan. Yan, napakaliwanag. Ito na ngayon ang Lahat. tanong ko sa'yo. Ito na Oh, walang ito yung napunta tanong ng ko langit. sa'yo. Wala Next tayo question. sa kita. Makinig ka Tanggap mo na. na. Makinig ka na. Makinig ka na. Ito na tanong ko sa'yo. Next question. Next question. Sige. Ang tanong ko sa kanya, Mr. Moderator, Banat. anong sitas sa kautosan ni Moises? Na nung bata pa si Abel, hindi makakapunta sa langit. Sitas sa Mr. kautosan ni Moises. Mr. Okay. Moderator, Ibang aklat dyan. objection, Mr. Moderator. Sinagot ko na nga siya, tapos siya pa ngayon mangundisyon. Oo. Ayaw pala niya ng Okay. karata ng Kautosan ni Biblia. Moises. Sa Debaters. Ang kautosan ni Biblia ba Moises, niya sa Moses lang, Mr. Moderator? Ang Debaters. Biblia ba niya kay Moses lang? Debaters. Eh, aminin mo kung wala kang sitas. Okay, Aminin so mo. yun. Meron. Biblia. Okay, so Aminin mo kung wala. Bakit pabasa ka sa ibang aklat? Hindi naman yun ang tanong Sige, Mr. Moderator. This is my last warning. Pag magsasalita pa kayo, matutulog na ako. Okay? Nandito po ako para magsasayo sa pag-uusap. Kung hindi po maayos ang pag-uusap na ito, voluntary po ginagawa ko dito. Marami akong gawain dito. Pag ganun po yung mga pag-uusap, hanap na lang kayo ng ibang moderator. Last warning po ito, last warning. Okay, proceed na po, Mr. Moderator. Noted. Bibigyan ko kayo ng time na magsalita. Kaya huwag kayong magsabay magsalita. Comment ng comment. So yung ito po ang ano ko sa mga sagutan po kanina, Bro Ilipin yung sitas na sa tanong mo, hiningi mo, ibinigay ng negative. So yun ang sitas na inicite niya. Hindi po kayo nagbanggit ng kautosan ni Moses. So pwede mo yang Hindi, itanong binanggit ko, ulit. Mr. Oo. Sige. Pakinig mo na. Okay na po ba? Biblia Sige. Pakinig mo na.
Wala Sige po po, akong sige po. nadinig na kautosan ni Mrs. Sabi mo sa ang sitas na Oo, ulitin ko na lang kung hindi mo ano mo. narinig. Sige. Hindi mo Ulitin ko na. ano, you can ano, pwede mong i-ask yan one more time sa meron pa Oo. kang oras eh. Okay? Ilang minuto pa ba ako, Mr. Moderator? Ito. Meron ka na lang 25 seconds. Okay. So ito na yung tanong ko, ibahin ko na lang. Teka muna, Yung teka tip, muna. oo. Ay, ito na yung tanong ko. Showdown ko na siya. Okay. Teka muna. Sige po, sige I-ready ko pa yung clock. Okay, Sige, so sige. the moment na magsalita ka, i-on ko na ang clock. Sige, Okay. go ahead. Ang tanong ko, Mr. Moderator, ganito. Yung 51.5 ba ng awit na merong inherited kuno yung bata na ipinaglihi, applicable ba yan sa lahat ng mga tao na nabuhay sa mundo? Yes or no? Applicable po. Yes, Sa lahat? Sa applicable. lahat? Oh, ito. Lahat, Kung walang iba lang binukod Oh. yan. Walang Okay, ibinukod. ito. Roma Okay na, 5:12 okay na. hanggang 14. Okay na, Roma okay na, 3:11 okay na. kama Okay 23. na. Okay na, ito. Mr. Moderator, Kung mabasa ko sa sinasapawan Biblia, ako okay na. dito eh. Sumagot Time, kayo. time. Time na, time. Masapaw eh. Okay. Talaga. Again, remind ko lang ha, kung magsasagot, kung hindi naman confirmatory, 15 seconds po ang pagsasagot. Okay. Okay po. Hello po. Proceed na po. Mahina talaga Maraming yung- salamat po. Maraming salamat sa mga sumusunod sa nakikinig online. So, ngayon po ay dadako po tayo sa 15 minutes rebuttal ng affirmative. Go Okay ahead. po. Okay po. Maraming salamat po sa Diyos, no? Muli kapayapaan nawa ang sumaatin. This is unofficial, no? Pagkatapos ng mga bagay na ito, let us be friends, no? Ganito talaga sa debate. So mapapansin nyo, lahat ng talata na tinatanong ko sa kanya, walang nakasulat. 51.5, may term ba dyan na inherited? Wala. 5.12, yung term original sin, nakasulat ba? Wala rin. No? Pagkatapos sa 48 at verse 8, ipapakita ko sa inyo, hindi niya naintindihan yung talata na yan. Ngayon ganito, isa-isahin natin yung sinabi niya kasi nag-cite lang siya ng ilang citas eh. So sa 51.5, sino ba ang nagkasala dyan? Ayon sa unang Juan 3.4. Ang sabi sa unang Juan 3.4, ang kasalanan, pagsalangsang sa kautusan. Ngayon, sino ba ang doer sa talata sa 51.5? Yung naglihi, hindi yung ipinaglihi. Kaya ayon sa unang 1.3.4, ang nagkasala dyan, yung nanay. At inamin niya kaganina, wala sa 51.5 yung term inherited. Eh di siya nagkamali. No? Nag-showdown siya ng citas na papatunayan niya inherited yung sin na nasa bata ayon sa 51.5. Eh wala ka naman palang mababasa. Ano ibig sabihin? Eh di ikaw ang walang batayan. Ngayon, ayon kay Pablo, pag hindi nakasulat, ano ba ang sabi ni Pablo? 4:6 ng unang Korinto. Matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa nakasulat, hindi sa katumbas ni Alvin Kitamundok. Tinanong ko siya, yun daw ang katumbas. Ang sabi dun sa Roma 5:12, may nakalagay ba dyan, original sin? Yun daw ang katumbas. No? Samantalang ang nabasa niya dyan, yung unang tao, si Adan, and that is the original. Pero walang term original sin. Kasi yung term original sin and the very same essence ng original sin, nakadefine lang yun sa Biblia, sa publication nila sa Modern Catholic Dictionary. Hindi naman nakasulat sa Biblia. At walang inherited na kasalanan ng bata ayon sa Biblia. Katunayan, ang bata, tagalangit po yan. Hindi pinag-uusapan diyan kung ang bata ba unbaptized o hindi. Ano sabi ni Kristo? Dito sa isang talata ng Mateo. Pakiremind lang ako, Mr. Moderator, kapag ako 15 minutes na lang. Ang sabi sa Mateo 19, ganito ang ating mababasa. Datapot sinabi ni Jesus, pabayaan ninyo ang maliliit na bata at huwag ninyong pagbawalan silang magsilapit sa akin. Sapagkat sa mga ganito ang kaharian ng langit. Ano ang kondisyon ni Kristo? Meron ba siyang kondisyon na kailangan ang bata baptize muna bago pumunta sa langit?
Yun ang publication nila eh. Yung unbaptized will go to limbo and will not inherit the heaven. Hindi sila pupunta sa heaven. Di palpak sila sa sitas. Unang-una, yung 51.5 niya, wala namang inherited na nakalagay. Tinatanong ko nga siya, si Adan ba? Pinamanahan ba ng kasalanan si Abel? Ano? Kung totoo yung unawa mo sa sitas, ipinaglihiban ni Adan si Abel. At nung si Abel bata pa, sinabi ba ni Moises sa kautusan ni Moises na iyong batang ito hindi pupunta sa langit? Ang binigay sa akin sitas, Hebreo 4:4 hanggang 8. Tinatanong ko siya sa kautusan ni Moises Ibig sabihin, wala siyang batayan sa kautusan ni Moises. Di ba? Bakit babasa ka doon sa ibang talata? Magkaibang panahon yan. Ibig sabihin, yung application ng inyong original sin, nakabatay pala sa buong Biblia. So lumalabas ngayon, si Moises nung bata pa, hindi naman nabautismon as immersion kay Kristo Lumalabas, candidate pala si Moises sa limbo. Pati si Abraham, pati si Jacob, pati si Isaac. Kasi unbaptized naman yan sa baptism ni Kristo. Diba? Sabi ng kanilang publication, the unbaptized infant will go to limbo, not in the heaven. Ibig sabihin, kandidato pala yung mga matutuwid na tao na iniulat sa Biblia kasama si Propeta Elias, lahat, etc., etc., na hindi pupunta sa langit kasi unbaptized So, mali pala yung kanilang application. Mali yung kanilang application doon sa term nila na original sin kasi nilalahat na nila. Kaya, hinanapan ko siya ng sitas, pwede pupunta sa Hebreo. Ibig sabihin, wala siyang batayan. Ngayon, yung 6:23 ng Roma, ang pinagkamalian nitong ating kausap, sa 6:23, yaan daw, applicable sa lahat ng tao kasi namamatay alin ba ang tinutukoy sa 6:23? Basahin natin yung 6:23. Ang sabi ganito, ang kabayaran ng kasalanan ay ang kamatayan ng mga tao. Wala namang ganun. Ang sabi niya, ang kabayaran ng kasalanan, kamatayan. Kaninong kamatayan? At ano bang kamatayan ang sapat ipambayad sa kasalanan? Di ba yung kamatayan ni Kristo? Ano ang katunayan? Itataas lang natin ang basa. Ang sabi sa Roma ganito, hindi niya naintindihan to Ang sabi sa Roma 6, itataas lang natin sa talatang 8 hanggang 9. Ang sabi, na nalalaman natin si Kristo na nabuhay na mag-uli sa mga patay ay hindi mamamatay at ang kamatayan hindi naghahari sa kanya sapagkat ang kamatayan na ikinamatay niya ay kanyang ikinamatay na minsan sa kasalanan, datapat ang buhay na kanyang ikinabubuhay ay kanyang ikinabubuhay sa Diyos. So ang sapat na pambayad sa kasalanan ng lahat ng mga tao, yung kamatayan ni Kristo sa krus, hindi kamatayan ng lahat ng mga tao. Sabi niya kasi, porque yung tao may kamatayan sa katawan, kaya daw may original sin, no? Sa Biblia, kahit hindi ka magkasala, mamamatay ka Kasi, materia tayo Meron tayong katapusan. Sabi nga ni Pablo yun Lahat ng mga bagay na nakikita, may katapusan. Ibig sabihin, yung ating katawan, ang pagkagawa nito, nasa ilalim siya ng panahong may katapusan. Kaya, there is deterioration. So, ang kasalanan, nagpapaikli ng existence mo sa katawan kapag gumawa ka ng sobrang kasamaan. Pero hindi ibig sabihin na may kamatayan yung katawan mo, may minana ka ng kasalanan. In fact, sa 6:23, wala naman siyang nabasang kamatayan ng mga tao. So, mali yung unawa niya sa 6:23. Ngayon, puntahan natin yung Isaiah 48:8 na kanyang batayan. Itataas lang natin yung 48:8. Sinabi niya, ito, in general, pati daw sa lahat ng mga tao. Sino ba ang kausap ng Diyos sa Isaiah 48:8? Di itataas natin ang basa. Ang sabi sa 48:8 ng Isaiah ganito. 48 verse 8 ng Isaiah. Sapagkat nakikilala ko na ikaw ay mapagmatigas. So nakilala na pala ng Diyos ito. Ito yung Israel. So, ang Diyos nagsasalita
on behalf of the Israel na matitigas ang ulo. So, nakikilala ng Diyos, ibig sabihin, ang Diyos kasi may pagkaalam yan eh. Hindi pa nangyayari. Bago pa mangyari, alam na niya. Basahin natin sa kabilang talata, 46:9 ng Isaias, na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at ng mga unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Na nagsasabi, ang payo ko ay mananayo at aking gagawin ang aking buong kaligayahan. So, hindi pa nangyayari. May pagkakilala na ang Diyos. So, sinasabi pala ng Diyos yung 48:8 in the sense na nakilala na niya bago pa gawin ng mga Israelita yung kanilang pagiging matigas. Kaya kung itataas mo yung basa sa 48, nakilala ko ang wika, sabi ng Diyos, no? Sapagkat nakilala ko na ikaw ay mapagmatigas na loob. So, kanino sinasabi yan? Sa Israel. Patunayan kung ibababa mo sa 12, ang kausap dyan, yung mga Israelita. So, hindi yan applicable sa lahat ng mga tao. Hindi kasali dyan yung matutuwid. No? Eh, mamaya, may babasahin tayo sa kanya. Ire-reserva na lang natin, no? Na ano tayo ng oras, eh, no? So, sa 48:8, mali yung unawa niya. Ano? Pagdating naman sa 6:23, mali din ang unawa niya. Pumunta ngayon tayo sa 5 ng Roma. Oh, tignan naman natin. Paki-remind lang ako, Mr. Moderator, kapag 3 minutes na lang ako. Pinagkamalian niya yung 5:12,14. Inherited sin daw yun kasi pumasok. Pag sinabing pumasok, hindi nagmula doon sa pinasukan. Parang ganito, si Kristo. Sabi ni Kristo, pagpasok niya sa sanglibutan, sabi sa Hebreo, sinasabi, hain at handog ay hindi mo ibig. Ibig sabihin, si Kristo, pagpasok sa sanglibutan, hindi siya nag-originate sa sanglibutan. Ibig sabihin, yung kasalanan sa 5:12, hindi nag-originate dito sa lupa, kundi pumasok. No? Ngayon, ang pinatutunayan niya sa 5:12, meron daw inherited sin. 5:12,14. Eh wala naman doon yung term original sin letra por letra eh. Ang binabanggit lang niya original is yung unang tao si Adan. So, walang original sin sa sinasabi sa talata. Kaya sabi niya katumbas. Eh di unawa lang niya yun. Eh ano ba ibig sabihin ng 5:12,14? Ganito lang yan. Kapag ikaw nagkasala, halimbawa, nagkasala ka, si Adan nagkasala eh. Pareho kayong mamamatay spiritually. Hindi ibig sabihin nun na nagkasala ka dahil lumabag ka sa kautusan. Si Adan nagkasala. Pareho kayo nagkasala. Eh may minana ka na sa kay Adan na kasalanan. Hindi. Kanya-kanya tayong kargo sa Diyos. Katunayan sa 5:12, ang sabi dyan, basahin natin yung talata. 5:12, kaya kung paano sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. As if, yun ang sinasabi ng talata, ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. Kasi, pag nagkasala ka sa Diyos, kahit wala kang minana na kasalanan, mamamatay ka spiritually. Kaya nga, yung mga lingkod ng Diyos, bago sila nabautismuhan at maging Kristiyano, patay sila sa kasalanan eh. Efeso 2:1. Kasi ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. Ngayon, ano ang katunayan dyan pa rin sa Roma? Ibababa lang natin ang basa, hindi naintindihan ni Alvin to. No? Basta yun sa kanya, katumbas. Kasay siya ng isang sitas, ayan ang katumbas. Hindi naman lang inalam yung konteksto. Basahin natin sa talatang 18. Kaya kung paanong sa pamamagitan, saan na lang, dito na lang sa 21. Upang kung paanong ang kasalanan ay naghari sa ikamamatay. Ayan. So, yung kasalanan pala maghari sa ikamamatay pag ikaw nagkakasala ka rin. Tuloy natin ang basa. Ay gayon din naman ang biyaya makapaghahari sa pamamagitan ng katwiran sa ikabubuhay sa pamamagitan ni Kristo. So pag gumagawa ka naman ng katwiran ni Kristo, mabubuhay ka rin. Pero pag gumawa ka ng kasalanan, pareho lang kayo ni Adan na ang kamatay ay sa pamamagitan ng kasalanan. Ibig sabihin, walang minanang kasalanan. Kanya-kanya tayong kargo. Ano ang katunayang ganon? Ano ang katunayang ganon? Ang sabi sa Colosas, ang gumagawa ng masama, tatanggap ng ayon sa masama na kanyang ginawa. 4 minutes. Ayun. Ibig sabihin, kung ano yung ginawa mo, yun din ang tatanggapin mo. Kaya pag nagkasala ka sa Diyos, sa kanyang kautusan, kahit sa kautosang nasa puso mo, magkakasala ka. Dahil ang kamatay ay sa pamamagitan ng kasalanan. Hindi pinag-uusapan dyan na may
inherited sin. In fact, wala ka namang nabasa na original sin dyan at term inherited. Wala naman dyan sa mga binasa mo eh. No? Sabi mo nga, katumbas. Ibig sabihin, ikaw lang pala ang nagbibigay ng unawa sa mga citas mo. Tapos, pagbabanggitin ko yung publication ninyo, umaalma ka, magtatanong ako, binibigay ko naman yung reference eh. Modern Catholic Dictionary yan. Yung aking pinagbabatayan. No? So, mamaya, pwede niya tanongin, di ipapakita ko yung reference. Di ba? So, ayon sa Biblia, lahat ba ng tao, sabi niya kasi sa 51.5, lahat ng mga tao, may mina ng kasalanan. Mamaya, tatanungin natin siya dyan. No? Kung lahat nga ng tao, may mina ng kasalanan, ire-reserva na muna natin. So, ganito mga kaibigan, no? Ilang minutes pa ba ako, Mr. Moderator? Meron pang 2 minutes and Okay po. Paki-pause lang po. 2 minutes 38 seconds. Okay. Patuloy po ako for 2 minutes, So, ipinakita ko sa inyo, mga kababayan, lahat ng mga talata niya, hindi niya naintindihan. So, pumita siya ng mga sitas at pinaliwanag niya, yun daw ang katumbas, no? Without considering yung mga context ng mga kasukasuan ng talata. In fact, sa mga tanong ko, wala naman siyang mabasa letra por letra. Biro mo, ang binigay niyang talata, Genesis 8:14. Ang tinatanong ko sa kanya, nakasulat ba dyan? Naglili si Adan. No? Wala naman siyang mabasa, kundi wala daw letra por letra. At nasa diwa daw. No? So, kung wala pala sa nakasulat, sinulat ng tinta yan, paano mong sasabihin nasa diwa yan? Ano? At sa time na yan, wag mo sabihin si Adan, umiiral pa. No? Kasi panahon na ni Noe yan eh. So, dito makikita nyo, napakarupok ng tindig ng ating kausap. Kasi yung mga sitas niya, iilan lang, hindi pa niya naintindihan sa context. Yung mga context ng talata. So, lahat ng isinitas niya, i-debunk po natin. Ibig sabihin, unawa lang niya yung mga nasa sitas. At kapag tinatanong ko siya sa publication niya, nire-reject niya. Ngayon, patunayan natin sa Biblia. Ganito. Ang kasalanan ba talaga pwedeng ipamana sa bata? Ibig sabihin, maaapektuhan yung bata kung ang kasalanan yung kanyang ancestors. Ang sabi ng Diyos ganito, ang pahatuli natin ng Diyos, hindi si Alvin Gitamundok. Kasi pag siya nagsalita, yung katumbas, nakasulat na nga, bibigyan mo pa ng katumbas. The Bible is the interpreted book of the Word of God. Sasaliksikin mo lang ang paliwanag ng Diyos. 34:16. Gitamundok, mag-aral ka muna. No? Huwag kung ano-ano pinag-aaralan mo. Pagtutuwad lang yata nalaman mo sa simbahan nyo, hindi ka nag-aral ng Biblia. Pag MCJ ang kaharap mo, mag-aaral ka ng Biblia. Ito ngayon, ang pahatuli natin ng Diyos. Tama ba si Alvin? Lahat daw ng tao may mina ng kasalanan. O basa tayo. Ezekiel 18:20. Baka akala ni Alvin, ito na yung pinaka-key-verse natin. O hintayin mo mamaya, i-showdown kita. Ang sabi sa Ezekiel 18:20 ganito. Ito ang may sabi, ang Diyos Pag sinabi ni Alvin mali ang talata, Diyos na siya. Kapag sinabi niyang mali ito. O ang sabi ganito, 18:20 ng Ezekiel. Ang kaluluwa na nagkakasala, mamamatay. Ang anak ay hindi magdadanas ng kasamaan ng ama. Ni ang ama man ay magdadanas ng kasamaan ng anak. Ang katwiran ng matuwid ay sa kanya. At ang kasamaan ng masama ay sa kanya, walang inherited. Lahat tayo liable sa lahat ng kasalanang ating gagawin. Hindi na mamana ayon sa Diyos. Kaya hindi ka Diyos, Alvin. Pamalitan mo talata, Diyos ka na. Time. Okay. Diyan po nagtatapos ang rebuttal ng affirmative. Patuloy po tayo sa 10 minutes na cross ng negative sa rebuttal, sa inilatag na rebuttal ng affirmative. So, once po magsalita ka, Bro Alvin, ang first question mo, start po ang oras. Maraming salamat, Mr. Moderator, at sa katunggali ko ngayong gabi, si Brad Ilipin Basa ng MCGI. Ang unang tanong ko, Brad Ilipin,
Itong Roma 6:8-9, Gs 11, na sinipi mo kanina, meron ba ditong letra po letra sinabi na ang kamatayan ni Kristo kabayaran na sa kasalanan, pati ng kamatayan ng tao? Meron o wala? O nadulas ka lang? Yes or no? Oh, nakasulat yan sa diwa at sa letra. Wala pala. Nakasulat ang sagot ko, kaibigan, sa diwa at sa letra. Hindi, walang diwa na nakasulat. Mr. Moderator, Sabi niyo, objection. huwag ka mag-conclude. Oh, huwag ka mag-conclude. Magtanong ka lang. Mag-object ako sa moderator kasi yung diwa, hindi yung nakasulat. Sabi Dinoble mo mo lang ka. yun. Sabi mo lang Hindi yun, magtanong ka na. Kaya nga mag-object ako, Mr. Moderator. Okay, go ahead. Mr. Moderator, kasi matagal na tayong debater, pag diwa, hindi yan letra nakasulat, dinalawan niya. May nakasulat daw letra po letra na ang Kristo kabayaran sa kamatayan, ha? Okay, okay. Huwag ka na umiyak. Meron. Okay. Pakirulat, Mr. Moderator, kung Okay, meron okay. nakasulat o wala. Okay. Bahala na sa nakikinig yan. Magtanong ka na. Debaters. Okay. Ano lang palaala lang, bro, ilipin. Opo. Pakinggan mo pabuti yung tanong kasi ang tanong may nakasulat ba letra por letra. Sabihin mo lang na wala o meron. Tapos pwede ka rin bigyan ka na 15 seconds para magano. Okay po. Okay. Pag Kung walang sasagot letra siya, por letra, wala. Kung meron, meron. Sasagot po ako, no? So may 15 seconds ako. Nakasulat sa diwa. At kapag nakasulat sa diwa, nakaletra yan, no? Kasi sabi ni Pablo yun 4-6, huwag kayo hihigit sa nakasulat. So sa mga isinulat ni Pablo, meron ding diwa. At tinutukoy dyan kung kaninong kamatayan. Ay, Kristo yan. Objection, Mr. Moderator. Objection ulit, Mr. Moderator. Go ahead. Kasi Mr. Moderator, maliwanag naman ang talata ng sinipi, Roma 6:8-9. Kaya tinanong ko sa kanya, ang daldal na kamatay ni Kristo daw, kabayaran ng literal death natin mga tao na hindi na tayo mamatay, nabayaran na ni Kristo. Kaya pahanap ko sa iyo kanya moderator, mayroon bang mabasa letra po letra, showdown? Wala. Hindi sabihin na ang letra diwa. Ganito naman, Mr. Moderator. Pakirulat ulit, Mr. Moderator, na mag-pass na lang siya. Hinuwag na ipilit ng kasalungalingan. Okay, go ahead. Go ahead. O ito, sabi niya, sinabi ko raw, kamatayan daw ni Kristo ang sapat na kabayaran dun sa kamatayan natin sa katawan, no? Wala akong sinabing gano'n, yung kamatayan sa katawan. Kasi kahit hindi ka pagkasalang mamamatay ka eh. Okay, go ahead. Okay. Debater. Kamatayan ni Kristo, kaya mali ka. Okay, makinig po. Mali sa Alright, na lang, rephrase na lang yung tanong. Tapos, again, kung may letra por yung tanong, pakisagot na lang na meron o wala. So, pakiulit po, Bro Alvin, go ahead. Sunod na talong, Mr. Moderator, diretso ako dito sa baba, sa 23. Ito ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, physical death, hindi lang spiritual death, saka physical death. Tatanggapin mo ba ito, Brad Dilipin, na physical death, ang kabayaran ng kasalanan natin, yes or no? Roma 6:23. Ganito yun. Yung kamatayan ni Kristo, both yun. Yes or no muna, Mr. Moderator, bakit walang categorical dito, Mr. Moderator? Puro explanation to eh. Kanina pa ito, Mr. Moderator. Nasagot ko eh, hindi ka nakikinig eh. Madaldal ka. Hindi, yes or no muna. Sumagot ka kapag mo kasi. Debaters. Kasi nakikinig eh. Okay, debaters. Hindi ka pa sa'yo, wala kang sagot eh. Debaters. Sige, Mr. Moderator. Debaters. Sige po. Bro Alvin. Yes, Mr. Moderator. Yes, Loud nakikinig and po clear. ako. Wag na lang mag-comment, nakikinig po ako. So, hayaan mo na lang na ako ang mag-roll out kasi alam ko naman po yan eh. Palagi kong nire-remind yan. So, ngayon po ay makakatanggap po ng warning na third warning si Bro Ilipin. Hindi po nasagot ng yes or no ang tanong. Again, pagka mayroong yes or no muna bago explain. Kung wala po sa tanong,
pass or next question po tayo. So hindi po natin i-explain muna na ganito yan, ganito yan, ganito yan, ganito. Yes, So, salamat Mr. yes Moderator. or no muna. So ngayon po ay bigyan po natin ng 1 minute additional po ang nagtatanong. Maraming salamat, Mr. Moderator. Ang tanong ko ulit, ganito, Brother Lipin. Sa Roma 6:23, tanggap mo ba na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, pati na physical, letra po letra? Tanggap mo, hindi? Yes or no? So, meron akong 15 seconds. Ang sagot ko, yes. Kasi, ang kamatayang tinutukoy dyan, kamatayan ni Kristo, both body and soul, pati spirit. Hindi kamatayan ng pangkaraniwang mga tao kasama ka. Sunod na tanong, sa Roma 6:23, meron bang tinutukoy si San Pablo na kamatayan ni Kristo dyan, letra po letra? Roma 6:23, meron o wala? Ito sagot ko sa'yo. Ang sagot nasa konteksto. Wala sa isang sitas. Sa 6:9:8, kamatayan ni Kristo yun. Objection, Mr. Moderator. Wala na naman categorical. Meron o wala? Yes or no, Mr. Moderator? Matigas Yes. ulo eh. Wala ang sagot wala. Kaya nga, Mr. Next Moderator, diretso explanation palagi, Mr. Moderator eh. Sige, sagot. Tanong ka na. O, balik na tanong. Next question. Wala na. Sinagot na. Next question. Sagot wala. Go ahead. Sa Next question. Roma, sa Roma 6:23, dahil wala diyang mababasa, letra po letra, nakamatay ni Kristo, ayon sa sabi mo, aaminin mo ngayon, yes or no, na nagsinungaling ka, dinagdagan mong talata, yes or no? Ganito, hindi ko maalala na yung isinagot ko. Pero nasa Yes or no muna? Mr. Moderator. Mr. Moderator. Pakisagot. Ito sagot ko sa'yo. Nakasulat, yes, nakasulat kamatayan literal, yung kamatayan ni Kristo, both body and soul. At ayon din yan sa konteksto sa 6:8 at hanggang 9. Sinasagot ko sa'yo. Oh, yan. Go ahead. Mr. Moderator, basahin ko muna ang talata tapos itanong ko sa premise, Roma 6:23, pwede? Yes, O, go sige. ahead. Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Meron mang sinabi dito, kamatayan ni Kristo? Brad Elipin, yes or no? Letra po letra, yes or no? Meron, wala? Sa diwa, nakasulat sa diwa. Kasi ayon sa Mr. konteksto Moderator, sa wala na 8:9. namang yes or no. Palagi ito ganito, Mr. Moderator eh. Ganito Walang kasi yes or Mr. no? Moderator. Hindi, Okay. Mr. Elipin, Debaters. Pagkisuyo. Okay. Bro Alvin, again, sasabihin ko sa'yo, ako po ay nakikinig. Sa kaayusan po, ako po ay nakikinig sa mga sagot. Malinaw po na hindi na sagot ng categorical. Bro Ilipin, ganito. Wala kasing sagot eh. Yeah, ganito. Kung wala pong sagot, again, you can next question kasi wala ang tanong, ang sagot wala sa tanong. Pwede mong sabihin yan. Pero pwede mo ring sabihin na wala nakasulat letra por letra pero meron sa diwa. Para malinaw po na nasagot mo ng categorical po yung yes or no, Mr. Moderator, tapos explain. Okay. Teka muna. So, yan po sa side po sa inyo. Wawarningan ko sana si Bro Ilipin pero naano din ni Bro Alvin. Again, yung ko Bro Alvin, wag mo lang akong turuan, nakikinig po ako para sa kaayusan. Hinintay ko lang po yung sagot niya matapos para po pumasok ako upang mag-warning. Okay po? So, ngayon... Sige, Mr. Moderator. Tuloy mo lang ako, nakikinig po ako kung nasagot mo ba yung tanong o hindi. Pero tapusin po muna natin siya sumagot para po natin Anyway, i-cut ko po yung time pag hindi nasagot. Alright? So, Okay, Bro Alvin, meron kang 6 minutes and 3 seconds ng pagtatanong. So, next question po. Sunod na tanong. Ang bata ba namamatay o hindi? Yung maliliit. Yung bata namamatay sila on the physical. Okay, salamat. Kaya sunod na tanong. Anong kasalanan ng bata kaya namamatay? Ayon sa Roma 6:23. Namamatay eh.
Yung bata, wala silang kasalanan. Ayon sa unang Juan 3:4, Santiago 4:17, Roma 14:23. Yung kamatayan sa 6:23, kamatayan ni Kristo yan. Ayon sa konteksto, 6:8-9 ng Roma. Paliunawa mo. Sunod na Next tanong. question. Yung bata na walang kasalanan, sabi mo walang kasalanan, tapos namatay. Saan talata yon? 19:14 Na kahit namatay yun. walang kasalanan na mamatay. Kaya nga, Go ahead, go ahead. kung mabasa ko ang bata, tagalangit, talo ka na. Huwag, hindi letra po letra ang bata na walang kasalanan. Ayaw mo sa mamatay showdown. pa rin. Sige, bahala. Yun ang showdown ka sa'yo. Huwag kang mag-showdown. Ito tayo Bakit ako ang Ito nagtanong tayo. dito? Bro Sa Alvin. moderator ako nagtatanong Yes. dito. Sige, magtanong ka na. Alvin, okay. Makinig muna, makinig. Bro Lipin, hindi po panahon po kayo na mag-chat. Okay, showdown. Sagot ka Kala ko lang. kasi gusto nyo ng showdown. Pass Sige ka po. lang at sagot. Yung showdown mo, na lang, reserve po na lang yan sa Okay po. time mo. Oo. So, go ahead, Bro Alvin. Mr. Moderator, ang showdown ko sa kanya, ako ang magkondisyon, showdown, letra po letra kasi daldal niya na namamatay daw ang bata kahit walang kasalanan. So saan yung talata sa Biblia? Hoy, huwag ka muna magsapaw kayo hindi pa ako tapos. Tapusin mo muna ako, Mr. Moderator, wala pala tong disiplina Sapaw Go lang ahead, sapaw go ahead. kasi naghihirap na siya. Go ahead. Ang tanong ko, Brother Lipin, saan yun? Showdown na, showdown to. Letra po letra yung daldal mo na kahit walang kasalanan ng tao, bata man o matanda, mamamatay. Saan talata? Sabi ng Diyos, walang kasalanan, papatayin ng Diyos. Saan talata? Meron, wala? Ganito yung sagot ko, no? Wala dun sa choices niya. Kasi hindi masasagot directly. Next question. Maraming Kung salamat. papayag siya, sasagutin Thank you ko. very much. Huwag na. Sunod na tanong. Next Sunod na question. tanong. Next question. Hindi mo ba alam na sabi ni Pedro Apostol na minana natin ang masamang pita at masamang ugali at kasamaan ng tao? Minana natin galing sa ating mga magulang. Nabasa mo yan o hindi? Yes or no? Walang ganon. Naminana Hindi, natin Mr. yung kasalanan. Moderator. Ay, Pedro. Walang ganon, Sitas. Objection, Mr. Moderator. Yes or no na naman? Yes, wala na wala. namang sagot na categorical. Tagalog yun, Yung wala. hapon, walang talata. Yes, Oh, yes. wala. Nasagot. Makinig Go ka ahead, go kasi, ahead. makinig Next ka. question. Ang tanong ko kasi, Mr. Moderator, nabasa niya ba? Yes or no? Hindi na sabihin na walang talatang yan. Okay, Hindi ganito. sabihin hindi. Iba-iba yung Debaters. walang nabasa mo, Moderator. Okay, Iba yung pakisuyo, walang pakisuyo. nabasa. Iba yung meron ba o wala. Napakaliwanag yan. Pakisuyo. Yung Philippines, last- sagutin mo. Huwag kang tawa ng tawa Okay, dyan. bro Alvin, yung last kasi Oo, mong kasi- nabanggit, yung last na nabanggit mo, may talata ba o wala? Yes or no? Kaya, Oo, na nabasa siya. kaya nga, nasagot niya na wala. Sabihin lang ng wala. Saya, walang nasagot ganon. Okay, niya, sige, wala. Walang Next ganon. Kung question. mabasa ko Sinasabi sa'yo, ni Pedro. showdown. Letra pa letra. Hindi, showdown. Oh. Na ano Kaya ka? nga, showdown na ngayon. Showdown na ngayon. Hindi. Huwag kang mag-comment yan. Huwag kang mag-side comment. Kaya magkatanong na ako. Makinig Go ka. ahead, go ahead. Sige, magtanong ka. Alam mo bang talata sa unang Pedro 1:18? Anong sinasabi doon? Meron bang namana? Wala. Nakasalanan. Meron, wala. Sa unang Pedro 1:18, meron, wala. Yes or no? Walang nakasulat dyan na may naman ng kasalanan. Walang Okay. nakasulat. Next Sinabi question. niyan, walang nakasulat. Sunod na tanong, Mr. Moderator. I will read the verse and I will make a premise, Mr. Moderator, tapos itatanong ko sa kanya. Go ahead. Dito sinabi, mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang. Merong nabasa na ipinamana? Kasamaan, wala. Yes or no? Ganito Unang ang Pedro sagot ko. 1:18, meron, wala. Yes or no? Hindi yan masasagot ng categorical. Ngayon, sasagutin ko siya. Mr. Moderator, Gusto niya, pass na lang. based on Go my ahead. answer. No, excuse Kasi me. kasi usawan na sa talata. Excuse. Pag hindi makasagot ng categorical, hindi na mag-explain. Oh. Next question na po tayo Hindi na ayon sa rules. mag-explain, oh. Next question.
Go ahead, next question. Wala po sasagot ayon sa ano, walang hindi masasagot ng categorical yes or no. Next question po. Go ahead. Sunod na tanong, kasi nabasa ko dito, may pinamana pala. Itong walang kabuluhang pamumuhay at pamamaraan, ibig sabihin kasalanan o kasamaan. Tatanggapin mo lang ngayon, natalo ka sa debate natin ngayon kasi natutulan yung affirmative mo, yes or no? Hindi. Hindi, kasi isang sitas lang yan at mali pa unawa mo. May sitas din ako sa'yo, abangan mo mamaya. Sige, sunod na talata, bigyan na lang kita. Yung Ezekiel 18:20 mo, sinitas mo, Ezekiel 18:20 sa lumang tipan. Ang tanong ko sa'yo, meron ba dyan letra po letra na walang ipinamanang kasalanan? Letra po letra? Wala, ipinamana. May ipinamana, tapos wala. Meron, wala. Ganito ang sagot ko sa'yo. Diyan sa sitas at sa buong konteksto ng Biblia, yes. Sa diwa at nakaletra yan. Mr. Moderator, No, go ahead. Mr. Moderator. Next question. Yes po yung sagot. Go ahead. Mr. Moderator, showdown kasi yung sabi ko. Showdown, letra po letra, hindi sa diwa, hindi sabihin mo na. Meron dyan, tapos wala pala mabasa. Showdown, Mr. Moderator, ako magkondisyon. Meron bang mababasa, Mr. Moderator, letra po letra na ang kasalanan hindi namana. Letra Okay. po letra, hindi diwa. Meron, wala. Okay, Showdown yun eh. pakisagit po, Kasi debate Elipen. ito eh. Meron bang letra por letra na walang kasalanang namana, yes or no? Ganito, Mr. Moderator, ang sagot ko, hindi masasagot ng categorical yan eh. Kasi, sunod na tanong. hindi lang yan ang sitas sa Biblia. sunod na tanong na. Go ahead. Next question. Explain. Next question na next question. Next question. Dito sa Roma 5:12 hanggang 14. Anong mababasa dito sa King James English? May anong talata May yan? Makinig ka nga. Romans 5:12 to 14. Meron ba dito letra po letra sa King James Version sa English na word past? Past on? Napasa kung sa Cebuano pa or sa Tagalog? Nalipat, napasa? Meron o wala? Yes or no? Ang The word itinitindi pass. ko sa talata, hindi masasagot ng categorical kasi ang Next itinitindi ko question sa na. talata, yung inherited, wala dyan. Time, Kaya wala, time. Mr. wala Moderator. akong unawa sa talata. Time. Pwede, Time. Mr. Moderator, objection. Go ahead. Time na po pagtatanong. Go ahead. What's your objection? Ang objection ko, Mr. Moderator, nakapag-usapan natin na pag-pass na hindi masagot yes or no sa categorical, wag nang magkomentary, wag lang nagdagdagan, wala lang Okay. seconds. Granted. So, Bro Elipin, again, sa kung walang walang sagot o walang categorical, next question. Next question. Okay? So, ganun din sa pagtatanong mamaya ni Bro Alvin, ganun din natin gagawin. So, anyway, tapos na po yung oras ng pagtatanong. So, ngayon po ay dadako tayo sa 15 minutes na rebuttal din ng negative. Okay, pakinggan po natin. Pasok, negative. Maraming salamat, Mr. Moderator. At again, dito na tayo ngayon sa rebuttal stand, kaya kahit na ano dito ang itatayo ko ay rebuttal na, second stand ng negative. Unahin natin itong pinagyabang na Ezekiel 18:20, tapos pag showdown, wala pala eh. Hindi masagot. Sabi pa, cannot be answered yes or no. Talaga, ang direktang sagot yan, wala. Wala ka talagang letra po letra dyan kasi kukuti mo lang yan, daldal mo lang. Daldal mo, Ilipin, at ng grupo mo, wala dito sa Biblia, yung Ezekiel 18:20. Kasi ang ibig sabihin ng Ezekiel 18:20, kaparasuhan yan. Nasa Deuteronomio 24:16 yan. Na papatayin ng ama sa kanyang kasalanan mismo. O di ba? Tulad natin, pag ikaw ang pumatay sa kapwa-tao mo, alang-alang ang anak mo ang hulihin. Yung kasalanan ng ginawa mo, ikaw ang paparusahan. Regards to the parusa yan, ng punishment. Hindi yung estado ng tao. Dito tayo sa tema natin, original sin estado ng tao. Idaldal mo pala yan lahat, wala. Inagyabang ka pa, konti lang daw ang talata ko. Ikaw ang konti, marami akong talata. Genesis 3, 22-24, pinalaya sila na doon sa Eden. Tayo naman, nandito tayo sa Eden. Wala na tayo sa paraiso lahat. Laman na natin ang pagkalabas natin sa Eden.
Ano yung pagkalabas sa Eden? Roma 3:23. For all have sinned and fall short of the grace and the glory of God. Nawala na tayo ng grasya, biyaya at ng gloria o kaluwalhatian ng Diyos. Wala na nga kasi lumabas na ka sa Eden. Kasama ka ba dyan ilipin? Kasama ba si Abel? Kasama! Talata ko yan kanina, hindi ka lang nakikinig Kasi nag-iisip ka sa mga idadadal mo na wala naman lahat sa Biblia. Di ba? Isa na yon. Ikalawang talata, Genesis 8:21. Mantakin nyo mga listeners at viewers, ilalagay niya sa utak ko, UP graduate ako, tapos ilalagay niya sa utak ko, ang maglilihi daw lalaki, para lang mapatunog na, loko-loko ako, huwag mong lukuhin ang mga tao, Ilipin. Wala akong sinabi na maglilihi mismo si Adan. Sa 51:5 ng awit, to Salmo ni David, ang nanay ang maglilihi dyan, kaya huwag mo ipilit sa akin ang tatay o mga lalaki. Yung tanong mo ang kalukuhan dyan, hindi yung sagot ko. Wala kong sinabing ganyan, ang lalaki si Adan maglilihi kay Abel. Daldal mo yun, hindi huwag mo gilagay sa bibig ko. Exodo 20:16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Huwag mong pagbintangan ng maling patotoo ang iyong kapwa. Exodo 20:16, nagkasala ka dyan, mortal sin yan. Wala akong sinabi dyan. Kailanman hanggang mamatay na lang ako, hindi ko sasabihin ang lalaki maglilihi ng tao. Kahit sino dito, bukod na lang yung mga nasiraan na ng bayit doon sa mental hospital, huwag kang ganyan ilipin ha. Ezekiel 18:20, sira na. Tapos nagyayabang ka pa, marami ka pang talatay, wala ka nga, hindi mo nga alam Bakit sabi ko hindi mo nga alam, kaya nag-showdown tayo. Padilipin, alam mo ba na may sinasabi ng talata sa Biblia na naman na yung kasamaan, yung maling pamumuhay at pamamaraan ng pamumuhay, kasamaan yun hindi naman yung katwiran. Namana, letra pa letra, mula sa ating mga magulang. Hindi pala niya alam. Nag-blapping lang to, kunwari marunong sa Biblia, walang alam pala to. Hindi pa sagutin ng yes or no kasi wala talagang alam, zero talaga. Isabihin mo sana, Brad Alvin, wala talaga akong alam kasi mag-aaral pa ako. O di ngayon, nakapag-aaral ka na, naturuan ka na ni Brad Alvin Gitamandok, Chief Roman Catholic Apologist, Bishop Delegated. Ikaw kasi, hindi ka naman delegated ng amo mo O ayan ngayon, naturuan na kita. Saan mababasa? Unang Pedro 1:18. Na mula sa maling pamamaraan ng pamumuhay na inyong namana mula sa inyong mga magulang. O ano ba yan? Katwiran yan o kasalanan? Naman, letra po letra, inherited yan sa English version. Marami ako English version dito. New English Bible, inherited. Marami dito, New Standard Version. Puro inherited. O yan, na-showdown ka na ngayon. Nakakahiya ka hindi mo pala alam. Ang dami palang talata, inherited. Pinalas ko na lang dito para mabugbog ka talaga, hindi ka na makabawi. Sa boxing, pag knockout ko to, hindi mo pala alam, di-knockout ka na. Kanina ka patalo natawa din ako sa iyo Dami ko tawa dito. Naglalatag ka kanina sa second rebuttal mo. Tawang-tawa ako dito Kasi wala na. Lupay-pay ka na. Yung mga talata mo, palit-ulit na lang. Wala ka namang bago binigay. Ezekiel 18:20 lang. Tapos mali pa lang pagkahulugan mo. Huwag kang magbigay ng kahulugan. Hindi ka Diyos. Diyos ka na pala. Binaligtan mo ko kanina. Ako daw ang Diyos. Tinanggap ko letra po letra, awit 51:5, letra po letra yan, tinanggap ng Katoliko. Kanina, Isaiah 48:8, Salmo 51:5, sabi mo, tasa na, hindi ko tanggap yan, Madalvin. Sabi mo kanina, naka-record yan, naka-video yan, ibig sabihin, may salita pala dyan ng Diyos na hindi mo tanggap. So ikaw pala ngayon ang Diyos, ikaw ang bahala, anong tanggapin mo, anong hindi mo tanggapin? Ay, pala, Brad Ilipin. Ayan, nabistado ka ngayon, nabuking ka ngayon. Sino ngayon ang ama ng kasinungalingan na tayo naging anak sa John 8:44? Hindi ang Katoliko, kasi ang Katoliko tinatanggap letra po letra. Yung tumututol sa letra po letra sa Lamentaciones 5:7, Panagoy 5:7, letra po letra yan, ang mga magulang ang gumawa ng kasamaan at tayo ang nagpasan ng kanilang kasamaan. Napakaliwanag dyan. Kaya na nagpasan sa bahay bata. Isaiah 48:8. Tutulan mo yan tinutulan mo. Antikristo ka talaga kasi tinutulan mo yung salita letra po letra.
Pati ang Salmo ni David, 51:5, hinihilot mo pa. Minasahe mo pa, hinihilot mo na, Brother Alvin, na inspired word, hindi talaga direct from God. Salita yan ng Diyos, pati ang Henesis 8:21, wala yung ibinubukod. Ang Diyos mismo nagsalita sa Henesis 8:21, na alam ko na ang lahat ng tao mula sa pagkabata ay ang haka niya ay masama na, puro ng masama. Kaya nga he flooded all the earth in Genesis chapter 6, chapter 7, sa panahon ni Noe. Sabihin mo, sa panahon pa yan ni Noe, hanggang ngayon yan, hanggang sa huling tao yan sa mundo, makasalanan talaga mula sa bahay bata. Sabi ng Diyos, mula sa pagkabata, alam ko, masama na kayo. Diyos yan, tutulan mo. Kaya nga palang sabi ng Diyos yan, hoy Ilipin, sa bata ka pa doon sa tiyan ng nanay mo, masama ka na. Ang Diyos nagsabi yan sa iyo, Ilipin, hindi mo tanggapin, matuwid ka. Ilalabas ngayon si Lucifer ka ngayon kasi ayaw mo tanggapin ang hukom ng Diyos na masama ka. Kaming Katoliko, tanggap namin, o Panginoon, praise the Lord, glory, hallelujah. Pag sabi mo na masama kami at ipinaglihi kami sa kasalanan ng kasamaan sa bahay bata pala ng aming nanay, na pamana namin masamang kapamaraanan at kasalanan ng aming mga magulang, 1 Pedro 1:18, Salmo 51:5, Isaias 48:8, Genesis 3:22-24, Genesis 8:21, Roma 5:12-14, Roma 3:11-23, at marami pang talata ng Biblia. Yes, Lord! Tama yan. Sabi mo yan makasalanan kami mula pa ng pagkababy namin, hindi pa kami pinanganak. O dagdagan ko pang talata, paano mo yan ngayon tutulan? Ang dami kong talata, ikaw nga walang talata Yung tema mo, showdown, letra po letra, Brad Ilipin, may mababasa ka, letra po letra, na sinasabi yung tema mo, affirmative ka, na yung aral at turo ng Iglesia Katolika na original sin, salang kasalanang napamana, hindi yan turo at sa mga apostol ayon sa Biblia, wala ka namang nabasa kay Bisay. Showdown nga lang, showdown ako sa'yo, tapos magre-reklamo ka pa, ikaw pang magbibigay ng kondisyon. Tigas ng ulo mo, sabi ng moderator, Ilipin, affirmative, ang mag-showdown, yun ang magbibigay kondisyon. Hihirit ka pa rin mga matigas ulo, mga kalaban ng Espiritu Santo, nandyan yan sa Gawa 7:51-53. Ang titigas ng ulo nyo, sabi ng Espiritu Santo, kinakalaban nyo ang mga propeta at ang lahat ng mga sugo ng Diyos. Sabi ng Espiritu Santo, Gawa 7:51-53. Kinalaban si David, the psalmista. First time pa, ayaw na tanggapin na salita ng Diyos, papalusot pa na, inspired word na, pero directly from God. Napakasinungaling. Tapos si Isaiah, si Propeta Isaiah, salita to ng Diyos, Isaiah 48:8, ayaw pa tanggapin, letra po letra, nag-explain pa na Israel daw yun. Hindi lang Israel yun, lahat tayo, pati ikaw. Ibig sabihin, sinulat ang Isaiah 48:8, letra po letra, Israel lang. Swerte mo naman, exception ka. Exception ka? Kami mga Katoliko, hindi kami exception. Kasi mapagbumbaba kami, Santiago 1:21, tinanggap namin ang salita para kami magsisi sa aming kasalanan mula pa ng pagkabata, ng pagkabibi namin. Para kami ay maligtas, Santiago 1:21. Ikaw, hindi ka mapagkumbaba Kinalaban mo nga si Propeta Isaiah, si Salmista David, at saka si Moises. Ipatunog pa niya kanina, hindi ko nasagot yung tanong niya. Tanong niya, saan ba si Abel hindi na napunta ng langit kasi hindi na binyagan? Kaya nga lahat ng Old Testament walang napunta ng langit. Kailangan si Kristo mag-utos na magbinyag sa bagong tipan. Yung namatay na sa Old Testament, so hukuman yun ng Panginoon ayon sa batas sila. May batas ba yun na binyag sa Old Testament? Katulad din kayo di ba? Nagbibinyag din kayo para sa kaligtasan? Ibig sabihin yung sila Abel, hindi na binyagan ni Soriano, hindi na binyagan ng MCJ, hindi rin yun maliligtas. Ayon sa pamantayan at panuntunan ng inyong mga aral at doktrina. Inangopya lang kayo sa Katoliko na kung binyag, walang binyag, hindi maliligtas. Huwag kang ganyan, Ilipin. Marcos 16:16, ang talata namin, kinopya nyo, 1 Pedro 3:20-21. Maraming salamat, Mr. Moderator. Kaya napakaliwanag dito, showdown, tanong ko, sa Roma 6:8-9, explain pa to. Ang 23, ang talata ko, tumakbo ng 8 hanggang 9 hanggang 10. Mantakin nyo mga kapatid ko, mga listeners. Nilihis tayo nito Kasi lang mababasa dito, kamatay ni Kristo, kabayaran ng kamatayan natin literal sa laman.
Tapos yun ang patunog niya kanina na nabayaran na daw. Walang kabayaran ang binayaran ni Kristo, yung parusa natin sa impyerno. Kaya, kung magsisi ka, mamatay ka pa rin. Bakit magsisi ka? Tanggapin mo si Kristo, mamatay ka pa rin. Kasi nga, kasalanan, kabayaran yung ng physical death, ang kasalanan natin nagawa mula pa ng pagkabata. Yung bata, meron bang kasalanan? Meron. Bakit? Namamatay. Roma 6:23, Roma 5:12-14, meron bang bata hindi namamatay? Galing mo, Ilipina. Congratulations. Ang Roma 6:23 mo pala, ang kamatayan doon, kamatayan literal death ng lahat ng tao yun, hindi yun kamatayan ni Kristo, dinagdagan mo. Ikaw pala tagadagdag ng Biblia. Meron dito kamatayan ni Kristo? Sinungaling ka, ang Biblia, dinagdagan mo, binago mo, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan, sinong kasalanan? Ng lahat ng tao, tayo, ay kamatayan. Sinong kamatayan kay Kristo? Kamatayan din ng tao. Kaya nga, I pay my own sin by death. Physical pa yun. Bukod pa yun, hindi ko makabayad. Doon kamatayan ko sa spiritual, sa impyerno, sa dagat-dagat ng apoy. Kaya nga, binayaran ni Kristo para hindi tayo mapunta sa dagat-dagat ng apoy. At least man lang mamatay tayo. Kaya nga, namatay din ang ating Panginoon Kristo. Eh, wala namang kasalanan ng ating Panginoon Kristo, pero namatay para sa atin. Literal death. Para tayo malibre, literal death, hindi tayo malibre, mamamatay talaga tayo. Gustuhin mo man o hindi, mamamatay talaga pati ang batang maliit, sanggol pa lang sa tiyan ng nanay. Kasi literal death yan, kabayaran yan. Yun ang ibig sabihin ni Pablo sa Roma 6:23. Na wala kang talata na basa sa showdown natin. Showdown Philippine, may talata ka ba? Injustice ang Diyos, inustisya ang Diyos, hindi makatarungan. Ang tao, kahit man lang malaki, na matuwid, walang kasalanan na nagawa, kahit isa man lang, tapos papatayin ng Diyos. Merong ganyan, merong Diyos na ganyan. Si Satanas yan, kahit walang kasalanan, ang matuwid, papatayin niya. Ang Diyos, hindi ka papatayin kung wala ka talagang kasalanan. Kaya yung bata, napapatay yun sa literal death, pinabayaan ng Diyos to suffer literal death, kasi nagkasalanan din yun sa bahay bata pa. Sabi ng Diyos, Diyos nagsabi, hindi si Alvin Kitabundok. At ang Roman Catholic Church, hindi nagsabi niyan. Tinanggap lang namin ng may pagkumbaba. Ang nababasa sa talata, marami. Genesis 3:22-24, Genesis 8:21, Salmo 51:5, Isaias 48:8, Roma 3:11-23, Roma 5:12-14, Unang Pedro 1:18, Unang Pedro 4:1-3. Dami pang talata ang binigay ko sa iyo, wala nga eh, zero ka nga eh. Lahat ng talata ko ngayon sinipi at tinalata, hindi mo yan tanggap eh, pati mga kasama mo. Huwag kayo dito, hindi kayo nahihiya na hindi nyo nang tanggapin. Biblia yan eh. Kaya nga sa letra po letra, mas consistent ng Iglesia Katolika. Kayo, hindi kayo Katoliko, hindi kayo consistent. Puro kayo mga pakahulugan. Kanina, gusto mo letra po letra. Tapos ngayon naman, ang diwa, nandyan sa letra. Huwag kang pagpalusot ng ganyan. Sabihin mo talaga, walang letra, Brad Alvin. Pero pakahulugan ko, diwa, explanation ko, Brad Alvin. But be honest, inurulat ka nga ng moderator na walang letra po letra, i-pass mo na lang. O di nag-pass ka, o di na-showdown ngayon sa nakikinig, akala mo nanalo ka pa sa nakikinig, bugbog sarado ka eh, kasi puro ka pass ng pass. Ako wala nga akong pass eh, sinagot kita. Brother Bill, showdown. Para patunog niya, nanalo siya. Saan si Abel dyan na hindi napunta ng langit dahil hindi na bautismuhan? Sa Old Testament, para malaman mo at ng grupo nyo, sa Genesis 17, 1-12, ang binyag nila noon, pagtutuli, pag bata ka namatay ka, hindi ka tinuli, hindi ka kalakip sa bayan ng Diyos. Kasi ibig sabihin, hindi ka maliligtas pag namatay ka, wala kang tuli. Tuli yun sa Old Testament. 1 minute. Kaya ang hindi natuli sa Old Testament, kasama sa Israel, ay delikado yun. Mananagot yun ng mga magulang nila. Yun yung tuli. Ngayon sa New Testament, alam nyo yan sa MCJ, binyag yun. Kaya kailangan nyo magpabinyag din, ayon sa turo nyo sa MCJ, para maligtas ang tao. Huwag mong ikalakip si Abel doon. Isabi mo sa Genesis, sa utos ni Moises. Siyempre yung sabi ni Pablo sa Hebreo 4, basahin mo yan, talatang 4 hanggang 7, 9, binasa ko dyan. Binigay kong talata sa'yo. Huwag mong sabihin wala kong talata na bigay. Nagbigay ako sa'yo. Yung 4-4, bata yun sa Genesis 2. Kasabi ng Diyos, walang makapasok sa aking kapahingahan. Sino? Lahat ng Old Testament. Bakit? Wala silang naganap sa batas ni Moises. Alam yan
Mr. Soriano, ng batas si Moises, hindi yan makakapagligtas sa tao. Gawa 13:39. Kaya nga kayo, hindi ka kayo born again eh. Hindi ka kayo kasapi ng mga baptist at mga evangelical, kayong MCGI. Bakit? Para sa inyo, gumawa pa ng binyag para maligtas. Marami Time. pang mabubuting gawa. Time. Maraming salamat, Mr. Moderator. Okay, dyan po nagtatapos ang 15 minutes rebuttal ng negative. So, ngayon po ay bibigyan natin ng 10 minutes ang affirmative upang magtatanong sa rebuttal stand ng negative. So, set ko muna ang oras. Okay. Pwede na po. Okay. Alright. Go ahead. Okay. Pakinggan Mr. Negative, no? Huwag ka muna magko-comment. Ang unang Pedro 1:18 ba? At ang awit 51:5. Sinasabi ba dyan na ang kasalanan inherited ng bata mula sa magulang mula kay Adan? Yes or no? Yes, sa dalawang talata. Letra po letra, kasalanan, Salmo 51:5 mula sa pagkabahay bata doon sa tiyan. Salamat. Yes, sa 1:18, inherited, ipinamana sa inyo ng mga magulang. Yes na yes. Okay, Tumpak na salamat. tumpak. Tamang Katoliko, mali kayo. Ang MCJ mali. Ito ngayon ang tanong ko sa'yo. Sabi mo kaganina, tinatanggap mo, makasalanan kayo lahat mula sa pagka-baby. Tinatanggap mo ba uling sinabi mo yon? Yes, yung Diyos nagsabi nun. Salmo 51:5, Isaiah 48:8, Genesis 8:21. Lahat ng talata, huwag mong tutulan. So ito Tinutulan mo, ngayon ang tanong ko sa'yo. Oo. Ikaw ba nakapaloob ka ba sa unang Pedro 1:18 at sa awit 51:5? Kasama ka ba Yes! na nagmana Yes, ng kasalanan? humbly speaking, yes. Kasi kapag bata pa ko, baby pa ko, kahit hindi pa ako lumabas sa tiyan ng nanay ko, pwede akong mamatay anytime. Kaya kabayaran ng kasalanan, kamatayan, Roma 6:23. I humbly and we Catholics humbly accept that. Kayo, mayabang kayo, mapagmataas, hindi nyo tanggap ang salita ng Diyos, hindi kayo maliligtas. So, ngayon ang Santiago Next ngayon ang question. tanong ko sa'yo. Oh. Next Ito ngayon question. ang tanong ko, tinanggap mo, makasalanan ka nung baby pa kayo. So, tinatanggap Yes, mo nga. ba? Sabit lang, nagtatanong pa ako. So, tinatanggap mo ba lahat ng mga tao na pinamanahan ko no ng inherited sin, makasalanan kasi hindi sila banal? Yes or no? na yes. Lahat ng talata Ayun. po, tinanggap namin. Yes or no? Okay. Yes. Ito ngayon yes, ang ang sagot ko. ito Dapat ngayon ang tanong tanggapin ko mo rin. sa'yo. Huwag ka Wala muna ba mag-sagot tayong- kasi Okay na, categorical, sumagot ka rin. categorical, may Sumagot ka 15 rin. minutes. 15 seconds. 15 15 seconds. seconds. Time, Huwag ko muna time. sumakaw. Go ahead. Sige. Maraming Yes salamat na yung sa sagot. moderator. Yes 15 na seconds, yes. ha? Kasi 15 salita yan ng seconds. Diyos. Maraming talata. Huwag mo yang tutulan. Lahat ng tao yan. Walang binukod. Walang exception. Okay. Next Uulitin question. ko uulitin ko yung sagot ay yung tanong ko. Lahat ba ng mga tao makasalanan ng baby kasi hindi sila banal ayon sa dalawang sinitas mo? Yes or no? Mr. Moderator. It's already Wait. answered. It's already Pwede answered. moderator objection answer. Yes. Next Yes ba? question. Yes. Redundant na. Kaya nga. Yes ba? Redundant Yes. na, Mr. Moderator. Hindi yan nakikinig, Mr. Moderator. Yes. Eh. Kaya Go nga. ahead, go ahead. Next Pakiulit mo. question. Yes. It's Yes ba ang it's sagot? already Mr. Alvin, yes ba ang sagot? affirmative. Yes. Affirmative. Huwag kang magtanong sa akin, Mr. Moderator. Sinagot ka na, Mr. Moderator. Affirmative. Mr. Moderator, yes ba ang sagot niya? Mr. Moderator. Okay. Yes, Ito na ngayon ang tanong ko. Next question. Kung makabasa ako sa Biblia ng isang tao, wala pa sa bahay bata, banal na. Ibig sabihin, hindi nagmana ng kasalanan. Pag nabasa ko, talo ka na. Huwag kang magsabi ng ganyan. Hindi. Haharapin mo ba yung showdown ko? Kasi tinanggap mo eh. Ibig sabihin, hindi mo kayo patunayan. So, tinatanggap mo ba, kapag nakabasa ako sa Biblia, wala pa sa bahay bata, banal na. Ibig sabihin, walang mina ng kasalanan. Talo ka na pag nabasa ko. Mr. Showdown to, Moderator, nakakaya ka. objection Hindi mo muna. tinanggap. Marami kang fans na nanonood. Hindi, ngayon. huwag kang mag-comment. Oh, Dami go ba Kaya sa nga, comment? showdown ko sa'yo. Huwag kang Objection, mag-comment ko na. May objection. Kung talagang objection pa head ako. kang apologies, ikita natin kayo. Mr. Moderator, paanuhin mo yan siya. Patahimikin mo. Ang daldal eh. Objection. Ganito ang objection ko, Mr. Moderator.
Hindi kasi naririnig kanina nga sabi ko, lahat yan general as in general rule. Pero hindi ko sinabi na walang exception kasi si Kristo nga walang kasalanan. Alam mo yan, Mr. Moderator, di ba? Kaya may exception to the general rule. Ikaw si Kristo ka ba? At tayo, nag-uusap tayo, Mr. Moderator, hindi pa ako natapos. Nag-uusap kami, Mr. Moderator, sa lahat ng mga general na mga tao, yung kasalan ng mana. Hindi ko sinabi si Kristo may kasalan ng mana, si Santa Maria may kasalang mana. Huwag kang ganyan lilipin. Ikaw at ganito. nag-uusap tayo. Makinig ka na, ito na yung tanong ko. Okay, cut. Pero Cut lahat, mo ng Mr. time. Moderator, roll out mo na. Cut yung time. Sige, Mr. Moderator. Okay, malinaw ang affirmative na mag-showdown. So, ganito lang po, Brother Alvin, tatanggapin mo ba yung showdown o hindi? Mr. Moderator, pwede sige, po ba Mr. ang maglinaw Moderator. saglit? Hindi Maglinaw muna. lang ako saglit. Nagtanong ang Bago moderator ako- sa akin. Mr. Kasi Moderator, nakalimutan bakit ng yan sa mga tao reklamo? eh. Reklamo eh. Mga tao eh. Hindi, huwag kang Ipapaalala magreklamo. ko ulit. May maya yan sa tindig mo. Bakit natanggapin? Papaalala ko muna. Debaters, pakisagot mo na Bro Alvin kasi merong naiiwan na challenge. So, huwag Sige, ka mo na pakisagot mo na, mag-ano Mr. Alvin. affirmative. Dami kang fans dito, Maraming pati di mo siya maraming sinagot yan. salamat, Mr. Moderator, sa sagutin ko. Hindi ko tatanggapin ang kanang showdown kasi out of topic. Bakit, Mr. Moderator? Kasi yung mga objection, huwag kang magdaldal yan, Mr. Moderator. Disiplinahin mo nga. Kasi nagsasagot na ako eh. Mr. Moderator, I am answering Right. his question. Tapos sapaw lang sapaw. Ano mo yan, ipinalty mo yan, Mr. Moderator. Nagtatawa, tapos sapaw lang sapaw. Nagsasagot pa ako. Go ahead. Okay naman, Mr. Moderator. Okay na Ito yan. ang sagot ko, Mr. Moderator. Hindi ko tatanggapin dahil wala na sa tema namin na yung tulad ni Kristo, may exception. Yun ang tema namin. Ibang tema Sige, na naman yun. 90 Patutunayan ko. Lumabas na sa tema. Naintindihan ko na. Okay. Okay na. Okay na. Mr. Moderator, ang rules natin, paki-remind. Pwede na akong mag-proceed, Mr. Five. Moderator. 5:48 ang nalalabing oras ng pagtatanong. Sige po. Okay. Okay. Ah, So diretso na ngayon, po ako, Mr. Moderator, ano? teka muna. Sige, sige. Again po, para po sa kaayusan natin, pag hindi po tayo magsabayan, pakiremind Tatanong- po ang 15 seconds ng pagsasagot. Tapos yung mga objection nyo, the moment you object, I will give time para sa isa't isa na magsalita. So ngayon po, dadako po tayo or patuloy po natin. 5:48 seconds po ang nalalabing. Affirmative. Go ahead. Okay. Ito yung tanong ko. Sinabi niya kanina, lahat ng mga tao nasa 1:18, nasa 51.5 kasama siya. Lahat ng mga tao makasalanan, may minana, hindi banal. Ayan. So, tinatanggap mo ba? Sinabi Direct mo yung question. kaganina. Oo. Naman, mag-explain na naman. Saglit, ito nga tanong ko, tinatanggap mo ba? Sinabi mo yung kaganina. Yes or no? Tinatanggap mo ba yun? Sinabi mo yung kaganina. For confirmatory lang yan, ha? Walang paliwanag dyan. Sinabi mo ba yun o hindi? Yes, tinatanggap yung mga letra po letrang yan. Okay, Kayo nga yung tumanggap salamat. yan eh. Tanggap na Salamat, tanggap sinabi. namin yan. Santiago Sinabi. 1:21. Tanggap ko, yes, Kaya nga, yes. tinatanggap mo sila. No? O, ito Ayaw ngayon. hindi tumanggap. Ngayon, ayaw mong tanggapin yung challenge ko. Tama ba? Ayaw mong tanggapin? Tama Sir ba? Yes ba? Moderator, pakilinaw yung tanong niya. Naglalagay Ulitin na ko. ng salita sa bibig Ulitin ko. Ulitin ko. Yung challenge ko kaganina, ayaw mo bang tanggapin? Yes or no? Yes or no? For confirmatory mo na yan. Bilisan mo, nasasayang oras ko. Meron pa akong isang itatanong sa'yo. Yes or no lang, para Mr. makapagtanong Moderator? ako. Go ahead. Hindi, Yes or no? putol mo yung signal mo eh. Yung signal mo. Yung nagsisihin mo yung signal mo. Putol-putol. Sinasayang yung oras ko eh. Putol-putol yung Paki-post signal yung mo, time. Mr. Moderator. O, pakipost mo na yung time, Okay, Mr. Moderator. Kasi cut meron ang pa akong time, isang cut tanong ang sa time. Mr. Yes. Moderator. The time is off. The time is off. Pakiulit po, bro. Ilipin, di po naririnig. Opo, uulitin ko yung Putol-putol yung tanong ko. salita niya. Saglit. Maliwanag na po ba? Dahil hanap ako magandang signal. Paki-cut off po yung time. Okay, Maliwanag na po ba? the time is cut off. Maliwanag Ngayon, na po ba? Bro Ilipin, ako na lang po Opo. magre-relay
The time is Pero bro, off. ilang Sige, time pa ba Mr. ako, bro? Moderator. Ilang time pa ako? Merong Ilan 4 time pa ako, minutes ka pa. 4 minutes 33 seconds. Bro Alvin, ito po ang tanong. Sige, Mr. Moderator, maliwanag sa'yo. Tinatanggap mo ba yung hamon kanina o hindi? Or tatanggapin mo ba yung hamon kanina na inayawan mo? Yun ang binalik na tanong. For Inaayawan. confirmatory, yes or Mr. no? Moderator, Inaayawan mo ba yung challenge, yes or no? Mr. Moderator, nag-rule out ka na nga kanina, Mr. Moderator, kasi may rules tayo, Mr. Moderator. I objected kasi labas tayo ng tema tulad ni Kristo na walang kasalanan na itinanganak. Hindi na pwede magamit yan, Mr. Moderator, kasi may exception to the rule. Okay. Kaya nga, Okay. Palitantas na, Mr. Moderator, may obvious naman eh. I-cancel mo yung showdown niya, Mr. Moderator. Cancel mo. Ganito po. So, inuulit ko lang yung tanong kasi hindi mo napakinggan malinaw. So, inuulit ko. So, ngayon po ay Bro Ilipin, the answer is it's already refused or nag-refuse na po. Natatanggapin yung hamon. Yan, kasi exception to the rule. Out of topic. Go ahead, next question. Okay, next question na ako, no? Eto, hindi ko na isasama si Kristo. Mr. Moderator, naririnig niyo ako malinaw? Hindi ko na Yes. isasama si Kristo. No, hindi ko na isasama Huwag ka si na Kristo. mag-set comments. Huwag ka na So, mag-set ito kayo comments. ang tanong ko sa'yo. Direct question. Ito na nga tanong ko sa'yo. Lahat ba ng mga tao tinatanggap mo merong original sin dahil makasalanan sila at hindi banal? Hindi kasama si Kristo, ah. Tinatanggap mo ba? Yes or no? Ang sabi ko sa letra po sa Biblia, or yes. no? Salamat. Ito kayo Roma ng tanong ko 3:20. sa'yo. Mr. Moderator, Ito naman ayaw sa- ako dito ba? Categorical, meron akong explanation. 15 Confirmatory. Yes or 15 no, yung seconds, sabi ko. 15 seconds, 15 seconds. Sige. Yes, letra po letra Roma 3:10 sa 11:23. All, lahat nagkasala at nakuna ng biyaya ng Diyos. Pero may exception yun si Kristo, yung si Jeremias, yung okay specific lang. Okay lang. Yung specific Okay lang. lang, pero all, tayo, ikaw at ako, lahat tayo bukod ni Kristo at ni Jeremias. Okay na ba? Yan ang Okay na sagot ba? ko. All, Okay yes. na ba? Okay na. Okay na ba? Okay na ba? Okay na. Kanina pa okay. Next. Kasama ba si Jeremias dun sa nagmana ng kasalanan at hindi siya banal? Kasama ba si Jeremias? Bago ko lang sinagot, Mr. Moderator, na Pakisama bukod pa siya. si Jeremias. Pakisagot. Kasama ba Hindi siya? ka kasama. Sinagot Hindi na kita kasama. kanina. Hindi Hindi kasama. Huwag kasama. ka muna Mr. Moderator, Okay, salamat. magsasapaw ng sapaw. Pag magsagot ako, huwag kang magsapaw ng sapaw. Huwag salamat ng salamat. Bigyan ng 15 Sagutin seconds mo. ang Yes, Sige, 15 seconds. sige. Makinig ka ha, para maturuan ka. Yes, bukod si Jeremias sa si Kristo. Pag sinabi letra ng Biblia, tinanggap namin. Pero para sa atin, ikaw at ako, pati ang puno mo, Roma 3:23, lahat, bukod si Kristo. At yung binukod na iba. O konti lang binukod, lahat tayo. Sunod kong tanong sa'yo. next. Si Jeremias ba tao katulad mo? Mr. Moderator, objection. Bago ako sumagot. Mr. Moderator. Yun ang tanong Mr. ko sa'yo, sagot Moderator. ka na. Yes or no? Teka, may objection pa ako. Huwag kang Go magano ahead. sumabat dyan. Anong Go objection mo eh? Mr. Tatanong lang ako eh. Go ahead. Ganito kasi, Mr. Moderator. Ikaw, nakikinig ka rin, Mr. Moderator. Nagbukod na ako, nag-exception ako, Jeremias. Tapos ipipilit pa rin na si Jeremias, Moderator. Tinatanong kita, ikaw nagsalita Hindi, Jeremias eh. huwag kang sumabat Wala naman ako yan. pumapakit na Jeremias eh. Sa'yo Ang galing moderator- yung tanong kita dyan. Mr. Moderator, mahirap to yung disiplina eh. Hindi. Tinatanong Huwag kita ka sa sagot ko. magsasalita dyan. Ang moderator ang Ikaw ang nagsabi mag-rule Jeremias out. eh. Ba't ayaw mo Kasi itatanong sa akin nag-object yan? ako sa kanya.
Mr. Moderator, i-rule out ko na, kaya maliwanag na ang usapan namin, nagbukod na ako, nag-exception ako, si Cristo, Jeremias, yun lang, konti lang nabukod, pero ang all, lahat tayo, pati ang moderator, kasama sa all, Moderator, kasala meron tayo din pati akong ikaw, objection all. pagkatapos nito Yes, go ahead, go Mr. ahead. Moderator, paki-rule out, Go kasi ahead. ipipilit ng Jeremias. Ito naman ang objection ko. Go ahead. Unang-una, sinabi niya, lahat ng mga tao applicable sa 51.5 tsaka sa unang Pedro 1.18, wala siyang sinasabing Kristo. Ngayon, nang hinamon ko siya ng showdown, kasi hindi raw kasama si Kristo. Ngayon, pinalis ko na ngayon si Kristo, sabi ko lahat ba ng tao. Nag-cite siya ngayon, nagpapalusot siya ngayon, hindi raw kasama si Jeremias. Eh di pinagbigyan ko na, doon ko ngayon siya tinatanong sa sinagot Mr. niya. Moderator, na-explain naman, wala nang objection yan eh. Makinig ka Go ahead, muna. Parang nang nag-rebuttal siya sa akin eh. Ba't ka Go muna ahead, na go ahead. magsalita? Nagsasalita Objection, pa ako eh. objection. Go ahead. Oh, ganito. Affirmative. Ngayon, sinagot ko siya, tinatanong ko siya sa isinagot niya kasi siya nagsabi ng Jeremias eh. So, ang tanong ko sa'yo, si Jeremias ba katulad mong tao? Yun lang eh, yes or no ang sagot. Confirmatory, pakisagot Anong ako. objection mo yan? Okay. Paliwanag ni So, Moderator, walang objection eh. Paki-rule out. The question is valid, pakisagot po. Sagutin kita kasi sa nag-decision ng Yes or no, moderator. confirmatory Huwag lang ka eh, muna confirmatory. magsalita kasi Sir Moderator, ito talaga walang disiplina eh. Sige, Sinanti sagot mo ka na, nga yes to. or no. Pasagutin, Sir pasagutin. Moderator, Sige, sagot ka. Pasagutin. huwag kang magsalita dyan, Ilipin. Pag magsagot Sagutin. ako dito, pagkatapos ko nga, yan ka pa magsalita. Confirmatory lang yan, ha? Yes or no. Huwag ka nga magsalita nga. Salita ka lang, salita dyan. Paano ako magkasagot? May sinasabawan mo ako. Sumagot ka. Oh, so nagsasalita ka pa rin. Tigas talaga ng ulo mo. Can you please be quiet for a while? For 15 seconds, be quiet. O ngayon, ako yung sagot ko. Kahit nabukod ko na, exception ko na si Jeremias, nauna pa ko nagbanggit, Jeremias at si Kristo. Objection, bukod Mr. yun. Moderator. Walang Oh, yes or no. Mr. Moderator, hindi pa 15 seconds. Sabi ko nga, Wala yes. kang yes or no. Okay mo lang sinabi yan. Hindi, Ngayon mo lang sinagot kita nga eh. Freestyle lang Hindi, naman hindi, ako. sabi ko oo. Ngayon mo lang sinabi Ako nga yes, oh. nagbanggit eh. Oh, Sabi ito na ko yung nga, sagot ako ko nga sa'yo. nagbanggit eh. Huwag kang magpatin, mahilig ka talaga magsapaw. Mr. Moderator, Okay na, disiplinain mo to. Matigas ang Hindi. ulo nito eh. Nag-object ako kasi Sapaw hindi ka ng sapaw nag-yes. talaga, hindi Hindi to ka nag-yes. makaano eh, hindi mapakali. Hindi ka nag-yes. 15 seconds ko. Nag-comment ka muna. Okay. 10 seconds Robin. ko patapuson mo. Kaya Robin. ka mag-yes ka muna Okay, bago ako okay. magsalita. Kaya ako nag-object eh. So, ngayon mayroon pong... Huwag ka magdaldal dyan. Mayroong pangalawang warning po sa matatanggap ng negative for not answering yes or no. Nagpaliwanag ka agad. Pangalawang warning po ito. So, ngayon po again, the question is valid. Si Jeremias ba kasama mo katulad mong tao? O hindi. Tapos magpaliwanag 15 seconds. Warning po, Bro Ilipin sa pagsasalita na merong nagsasalita. Meron ka ulit one warning, tapos 2 warnings na po si Bro Alvin. So ngayon po, pakinggan po natin ng 15 seconds at categorical answer ng negative. Go ahead. Yes, tao nga tulad natin, pero no, sa bukod na meron siyang kasalanang mana, wala. Dahil pinabanal siya tulad ni Kristo. Yun nga ang in-object ko, Mr. Moderator, kanina. May-point out ko nga, exception yun, pero yung all, kasama ka, ikaw at ako yan, at ang MCGI, at lahat ng Katoliko, si Jeremias ba, Katoliko, MCGI ba? Next question. Okay, sunod kong tanong ito. Ito sunod kong tanong. Ibubukod ko na si Jeremias. Ibubukod ko na. Huwag kang So, mag-commentary, direct question. Ito na nga, makinig ka na. Makinig ka, huwag mo ako interrupt. Huwag mo Premise yun, akong turuan ng premise. Go ahead. tatanong ko. Huwag mo akong turuan ng Go ahead. Hindi tatanong yun ko. premise, Mr. Moderator, Huwag mo ibubukod ang akong Jeremias. turuan. Huwag mo akong turuan ang itatanong ko. Makinig ka. Ito tanong ko sa'yo. Pagbibigyan uli kita, no, sa pangalawang pagkakataon. Naririnig ka ng buong mundo, ha? Huwag ka Ito. nga mag-side comment, Mr. Moderator. Alis. Pagbibigyan Ito na nga. kita ng Makinig mga ka side na. comment ka, Mr. Moderator. Makinig ka na. Mr. Moderator, pakiroll out. Makinig Mr. ka na Moderator, sa premise ka eh. pakitulong naman, Mr. Moderator. Okay. Yan, Moderator. Side Tanong ko. comments yan eh. Makipausap Side tayo, Mr. comments yan, Moderator, ha? premise. Hindi yan Sinasayang premise, mo Mr. yung oras ko. Moderator.
Ayaw niya akong pagtanongin, sinasayang niyo. Dami mong daldal eh. Ay, Sinasayang tinatanong mo ko sa sa'yo. oras mo. Dami kang side Ito, comments. makinig ka na. Ito na tanong ko. Direct question. Makinig ka na. Oh, huwag kang mag-i-interrupt ha. Huwag kang mag-i-interrupt. Ito. Aalsin ko si Jeremias at si Kristo. Tinatanggap mo ba lahat ng mga tao maliban kay Jeremias, maliban kay Kristo, kasama ka lahat ng mga tao, makasalanan at hindi banal at may minanang kasalanan, lahat ba? Yes or no? Sagot. Huwag kang sasapaw ha. Pag ako sasagot ha. Sagot muna ng yes or no. Sagot muna. Kaya nga, huwag kang sasapaw. Sabi, salita ka ng salita dyan eh. Paano ako makagsalita ngayon sa sagot? Sige, sagot mo. Sige, Yes or no muna. sige. Huwag ka masakonan. Manahimik ka nga. Sige, sagot na. Sabi mo lang sa tanong mo, manahimik ka muna. Oo, paano? Sige, sagot na. Manahimik ka ba dyan? Utos ka ng utos sa akin. Manahimik ka muna. Kasi sasagot ako. O ngayon, huwag ka na magsalita ha. Ang sagot ko, hindi lang si Jeremias sa si Kristo, pati pa si Santa Maria. Marami pa kami, pero hindi lahat. Hindi lahat Okay. yun na sila. Mga bukod yun, may exception yun. Ang Okay na, tayo, okay ikaw na. at ako, yung all sa Roma 3:23, all, kasama ka doon, kasama ako. Next Hindi mo question. natutulan na Oh, meron next question talagang Next question at kasalanan tumahimik ka na. mana. Next question. Wawarin ng kanin sa moderator. Next question, Ito, next. Ito tanong ko sa'yo, magtatawaran ulit tayo. Aalisin ko si Santa Maria, si Jeremias, si Kristo. Inaamin mo ba lahat na ng mga tao nakapaloob sa 1:18 at sa 51:5 na Yes! hindi Roma makapagpalag sa 3:23, yes nga! Okay. Binukod mo na nga eh. Oh. Yes Ito na yes! ito Ikaw, yung ako. share ko sa'yo. Roma 3:23. Oh, Mr. Moderator, bakit sapaw lang sapaw sa Ito muna. sagot ko eh. Sumagot ka Mainit na to, Mr. Moderator. Hindi, 15 Makinig ka na. seconds. Sige, Wala sige, kang sige. galang sa moderator. Sige, 15 sige, sige. seconds. Sige. Yes, binukod ko na, dinagdagan ko pa kay doktrina ng Katoliko, Immaculate Conception si Mama Mary. Dinagdagan ko pa, yes, bukod doon. Lahat tayo, yes. Roma Okay. 3:23, hindi mo natutulan yan. Manang kasalanan yan. Hindi Next mo lang question. natutulan wala Next question. kanina. Ay, tumahimik ka na. Ito na tanong ko sa'yo. Kung mabasa ko sa Biblia, may tao, dun pa lang sa tiyan ng ina, banal na siya, wala siyang minanang, yung minanang kasalanan, no? Bukod kay Maria, bukod kay Jeremias, bukod kay Kristo. Kung mabasa ko ba, merong ganun tao sa Biblia, talo ka na ngayon. Yes or no? Will you accept the challenge or not? Time. Mr. Moderator, pakirepeat sa question, pakirelay. Pakisagot na lang niya, Mr. Moderator, ng yes or no. Okay. Tanong mo. Yes. Time na po yung time ng oras. Oo, Mr. Pakiulit Moderator, po, pasagot siya. pakiulit. Oo. Uulitin ko yung Pakiulit. tanong, yes or no Hindi, lang ang Mr. sagot Moderator, niya. kasi putol-putol yung salita niya. Ikaw na lang Yes, mag-repeat, yes. Mr. Moderator. Hindi, Kumpletuhin mo. Uulitin ko. Pakiulit. Uulitin ko. Bukod kay Jeremias, bukod kay Kristo, bukod kay Maria, inamin niya kaganina lahat ng tao may inherited sin. Nakapaloob sa unang Pedro 1:18 at doon sa awit 51:5 kasi makasalanan daw, hindi banal. Kung mabasa ko sa Biblia, mayroon pang taong binabanggit sa Biblia, banal na, puspusta ng Espiritu Santo, sa tiyan pa lang, meaning walang inherited sin. Tatanggapin niya, talo na siya sa debate na to. Kasama yun sa bukod, si Juan Bautista, Lucas 1:15 hanggang 17, talo ka! Kasama yun sa bukod, ilan lang sila, pero ang all, Roma 3:23, kasama ka! So, hindi po tinanggap. All, Roma 3:23, talo Okay, ka! hindi, Talo ka. okay. Oh. So hindi na tinanggap yung hamon Okay, kasi conclusion tayo. kasama sa Oo. bukod yun. Okay. Yes, kasama So, sa bukod. ngayon po, Salamat, Mr. Moderator. Ngayon po ay tutungo tayo sa conclusion. Unahin natin si Bro Alvin. 5 minutes conclusion po. Maraming salamat, Mr. Moderator. Wala na. Naubos sa talagang bala niya. Ang showdown niya, puro mga bukod eh. Siyempre, meron namang inilabas. Hindi ko naman sinabi na totally, pati si Kristo may kasalanang mana, pati ang kanyang nanay si Santa Maria, pati si Jeremias, pati si Juan Bautista. Ilan lang yun sila. Ang punto dito,
Kung meron bang kasalanang mana, kung merong nabukod, hindi yun argumento batok sa kalaban sa napasama na paloob. Ay, naku, Elepin, kawawa ka talaga. Bugbog sarado ka talaga. Ang argumento mo, kahit na isama natin si Kristo, hindi yan argument against original sin. Kasi bakit? Ilan lang sila ang bukod na sabi ko, bukod yan sila, Jeremias, si Santa Maria, o tinanggap mo wala pala, pati si Santa Maria, Katoliko ka na pala, congratulations! Bukod yan, si Juan Bautista, alam ko yan mga talata. Ang bukod, hindi yan argumento laban sa all have sinned and fall short of the glory of God. Hallelujah, amen. Roma 3:23, hindi mo nasira. Salmo 51:5, mura pa sakyan ng nanay, ipinaglihi na sa kasalanan, hindi mo natutulan. Masama na, mga masasama na mula pa sa tagapagsalangsang na mula pa sa bahay bata, hindi mo natutulan. O hindi kasama dyan si Kristo, si Santa Maria, ang ilan, pero hindi yan argumento na hindi natutuo ang Isaiah 48:8. Ibig mo bang sabihin, Elepin, na kung ibinukod si Jeremias, ibinukod si Kristo, nagsinungaling na ang Diyos? Sa mga talata ko, unang Pedro 1:18, nagsinungaling na ipinamana. Si Pedro pala nagsinungaling. Ang Diyos na nagutos kay Pedro, nagsinungaling. Kay Pablo, Roma 5:12-14. Maliwanag ba, Pilipin, ang palitan natin? Bugbog sarado ka dito. Yung showdown mo, i-challenge mo. Ang bukod lang i-challenge mo Hindi yun argumento, kahit may mabasa ka pa dyan, si Juan Bautista, hindi yun nanalo ka. Bakit hindi ka nanalo? Kasi mga bukod yun, hindi yun argumento. Ikunta-kuntahin mo lang ngayon salita ng Diyos. Aplikado yun kay Juan Bautista, na bukod yun. Binabanal na siya ng Diyos, tulad ni Jeremias 1:5. Alam ko mga talata, kompleto ako niyan Pati si Santa Maria, plena gratia, Lucas 1:28. Ngayon, tanggap mo na pala, di Katoliko ka na pala. Si Santa Maria, bukod din, yan sabi mo yan kanina O ngayon, di natalo ka. Dahil ang argumento mo is not an argument, a valid argument, an excuse against the argument of the words of God in the Bible na all, Roma 3:23, for all have fallen short of the grace and the glory of God. Roma 6:23, hindi mo matutulan napakaliwanag dyan. Showdown. Duway Rems version, Roma 5:12. By one man, Adam, from whom we all contracted original sin. Duway Rems version, Holy Bible, wala, talo ka na. 4 minutes. Bukod pa dyan Last 4 sa minutes. Job chapter 34 verse 6. Sa The Message Bible, mababasa din original sin. Nandyan yan sa The Message Bible. Maraming talata pala akong letra-poleta ngayong tema. Sa affirmative, wala kang talata Kaya ngayon sa last 5 minutes mo, showdown basahin mo Pag hindi mo nabasa yung tema mo, na ang original sin, kasalanang minana, hindi aral at turo ni Kristo at mga apostol ayon sa Biblia, Old and New Testament, pag wala kang nabasa letra-poleta, sa last 5 minutes mo, talo ka na. Talo ka na. Nahawa ko sa'yo lalaban ka sa chief apologist, Bishop Delegated, Brad Alvin Gitamondok. Biktima ka nga ko ngayon.